Tay, bakit nagkakagulo ang mga tao? Nagtatakbuhan sila papunta sa dalampasigan. Hindi ko nga alam kung bakit. Ay, halika nga, tingnan natin kung ano ba yun. Tay, yung bangka ni Celso, tingnan nyo. Ha? Punong-puno ng iba't ibang uri ng isda. Umaapaw sa dami. Ha? Napakaswerte naman ni Celso. Oo nga, sobrang dami lang isda. Pero bakit parang hindi natutuwa ang asawa niya? Ayun o, iyak ng iyak. Romel, bakit umiiyak ang asawa ni Celso? Hindi ba siya natutuwa sa dami ng nahuli ng asawa niya? Pare, sobrang dami nga ng isdang nahuli ni Celso. Pero kapalit naman yon ang buhay niya. Anong ibig mong sabihin, Romel? Nawawala po si Celso. Maraming dugo ang nasa loob ng bangka na kasama ng maraming isda. Kaya tsak na may nangyaring hindi maganda sa kanya sa laot kagabi. Magandang araw po sa iyo, Sir Jupiter, at sa lahat ng ating mga listeners. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Dante. Naninirahan dito sa Bicol. Hindi ko na lang tutukuyin ang mismong bayan namin, pero ang aming baryo ay malapit sa dagat at kabundukan. Kaya ang ikinabubuhay namin ay pangingisda at pagsasaka. Sa aking karanasan, nalaman ko na sadyang mahiwaga ang karagatan. Maraming lihim ang nakatago rito. Mga kababalaghang nagaganap lalo na pagsapit ng gabi. At ang mga malalaking alon ang piping saksi. Maraming buhay ang kinuha ng dagat pero isa ako sa pinalad na makaligtas. Kung paano akong nakaligtas at nabuhay ay yun ang aking ikikwento sa inyo ngayon. Kaya sa mga listeners ng channel na ito, pakinggan niyo po ang aking kwento at sana samahan niyo ako hanggang dulo. Nako, huwag muna kayong mag-isip ng mga masasamang bagay. Hanggang hindi nakikita ang bangkay ni Celso, hindi pwedeng sabihin patay na siya. Pare, bangka na lang ni Celso ang dumaong. Wala na siya. Yun nga ang nakakapagtaka, pare. Paano makakadaong ang bangka at makakauwi dito sa atin kung walang nagmaneho? Kung wala na si Celso, tsak ang bangka na yan ay kung saan-saan na napadpad. Pero tingnan mo, hayan ang bangka, puno pa ng malalaking isda. May katwiran si Dante. Huwag muna kayong mag-isip ng masama. Hanggang hindi nga nakikita na patay na talaga si Celso. Mga kasama, tingnan ninyo yung bunganga ng malaking isda. Mayroong nakalawit na kamay ng tao. Nagulat kaming lahat nang sumigaw si Kapitan Cardo. Tiningnan namin ang malaking isda na sinasabi niya. Nang makita nga namin na mayroong nakalawit na kamay ng tao sa bunganga ng isang malaking isda, kaya nagtulong-tulong ang lahat ng mga taong naroon na ibaba sa bangka ang malaking isda. Nang ibuka namin ang bunganga niyon, natiyak namin na mayroon ngang tao na nilunok yun. Kaya biniyak na namin ang tiyan yun kung saan nalaman namin na isang bangkay ng lalaki ang naroon. Pero hindi yun si Celso. Ibang lalaki yun na hindi namin kakilala. Malamang ay kinain na ng isda ang lalaking ito. Bago pa man nahuli ni Celso. Nakakapagtaka talaga ang pangyayari nito. Nakarating dito ang bangka niya na puno ng isda pero wala naman siya. Ibig sabihin, Lolo Ponso, yung mga dugo sa bangka, hindi kay Celso? Kung hindi sa lalaking yan na nagtamo ng maraming sugat? Dahil sa matatalim na ngipin ng isda? Sana lang ay buhay pa si Celso. Kawawa naman ang asawa niya. Tsaka maliit pang mga anak niya. Mahilig kasi iyang pumalaot na nag-iisa. Kaya hayan ang nangyari. Hindi malaman kung ano talaga ang nangyari sa kanya habang nasa laot siya. Kaya tama lang ang ginawa natin, paring Dante. Palagi tayong magkasama sa pangingisda. Nababantayan natin ang isa't isa. Hindi lang pala pating ang kumakain ng tao. Pati ang mga malalaking isda na kagaya nito. Tagasang kayang lalaking to? Ipapaalam ko sa impilan ng pulisya ang bagay na ito para makuha dito ang bangkay. Baka hinahanap na yan ang mga kamag-anak niya. Di nagtagal, umalis na kami sa dalampasigan. Nang makauwi kami ni Tatay Ponso sa bahay ay kinuha niya mula sa kanyang silid ang pana na ginagamit namin sa paninisid ng isda.
Inayos din yun dahil matagal na yung hindi nagagamit. Kinalawang na ang palaso at ang goma naman ay nagkaroon na ng mga lamat. Mapuputol na yun kapag ikinasa. Mula kasi nang makabili kami ng lambat at mga kawil na ginagamit sa panguhuli ng isda, itinabi na namin ang mga pana at antipara. Hindi na rin kami sumisisid sa dagat. Malaking tulong sa amin ang pagkakaroon din ng sariling bangka na ginagamit namin kapag pumapalaot kami sa dagat. Dante, pumunta ka na nga muna sa tindahan ni Aling Grising. Bumili ka nga ng goma para dito sa mga pana natin. Marupok na ang mga goma nito. Hindi na po pwede. Tatay Ponso, bakit naman naisipan niyo pang ayusin ulit ang mga yan? At hindi naman natin nagagamit kasi meron na tayong bangka, lambat at mga kawil. Tsaka meron na tayong matatalim na itak. Kapag nasa ilalim ka ng tubig, magagamit mo ba ng maayos ang itak? Ay hindi ka makakakilos ng mabilis at hindi mo maitataga ng malakas kapag ganoon. Hindi ka gaya ng pana na kahit nasa ilalim ka ay magagamit mong panlaban. Tatay, magagamit lang naman yan kung maninisid tayo. Ay simula ngayon ay kailangan nating magdala ng ganitong armas. Kapag papalaot, Dante, nakita mo naman ang nangyari doon sa lalaking kinain ng isda, hindi ba? Mabuti na yung nakahanda tayo sa anumang mangyayari sa lao. Sige na nga, Tatay Ponso. Naintindihan ko na. Tama nga kayo. May magagawa pa tayo laban sa malalaking isda sa dagat kung meron tayong hawak na pana. Sige po, bibili na ako ng goma. Ayusin niyo na rin pati ang pana ko. Nang lumabas ako ng bahay, pumunta ako sa tindahan ni Aling Grising. Doon ay naabutan ko si Romel at ang ilang matatandang mangingisda na tagaroon din sa amin. Lahat sila ay bumibili rin ng goma para sa kanilang mga pana. Napatawa ako ng bahagya dahil naisip ko na talagang ang mga matatandang kagaya ni Tatay Ponso ay talagang advance kong mag-isip. Pero nalaman ko na bukod pala sa paghahanda nila sa malalaking isda na maaaring sumalakay sa mga tao, ay mayroon pa pala silang ibang pinaghahandaan. Pare, hindi lang pala si Celso ang nawala kagabi habang maliwanag ang buwan at pumalaot sa dagat. Meron pa palang nawawala na taga-ibang baryo. Saan mo naman nalaman ang balitang yan, pare? Sa mga pulis sa kausap ni Kapitan Cardo, kanina nang kunin nila ang pangkay ng lalaking kinain ng isda. Sinabi nila na yung mga lalaking natagpo ang patay na inanod sa dalampasigan ay wasak na ang mga dibdib at wala na ang mga lamang loob. Pati ng mga utak sa ulo ay ubos na. Mawawasak talagang ulo nila kapag nakakagat sila ng malalaking isda. Ang talim kaya ng mga pangil nun kagaya ng pating. Kaya nga kailangan natin mag-ingat mamayang gabi kapag pumalaot na tayo. Gagawin ko na rin ang pana ko para may panlaban tayo sa mabangis na malalaking isda. O sige, magkita tayo mamayang gabi, pare, ha? Maganda ang panahon at hindi maliwanag ang buwan. Kaya tsak na marami tayong mahuhuling isda mamaya. Nang makauwi na ako, tinulungan ko na si Tatay Ponso na ayusin ang mga pana at makalipas lang ang halos isang oras na iayos na namin ang mga pana. Naibalik na iyon sa dati. Ang mga palaso na may sima ay muli kong hinasa para muling magbalik ang dating talim. Para masubukan yon, nagpunta ako sa dagat. Dala ang pana at antipara. Sakay ako ng bangka. Maliwanag pa naman kaya wala akong takot na pumalaot. Hanggang sa makarating ako sa lugar na naglalakihan ng mga bato. Alam ko na sa lugar na yon maraming malalaking isda kaya doon ako sumisid. Swerte naman na marami nga ang mga isdang naroon na parang nagpapahinga. Isa ang kaagad kong pinana. Nasa pulyon sa katawan kaya nang umahon ako sa bangka, tuwang-tuwa ako. Sa silong nitong langit ako'y may nais na makilala. Isang lalaking makisig. Ang sarap niya sigurong magmahal. Puso ko'y nabighani sa kisig niyang taglay. Hindi lang pala ako nandito.
Napakalambing naman ang boses na yun ng babae. Nasaan kaya siya? Kaya lagi akong sa kanya ay nakasubaybay. Pero kung damdamin ko'y hindi mapansin, ibubulong ko na lang sa hangin. Sa hampas ng malakas na alon iparating sa kanya ang tibok ng puso kong parang tumatalo. Miss, ang ganda pala ng boses mo. Parang nabibighani ako habang pinapakinggan ang pagkanta mo. Nagustuhan mo ba ang awit ko para sa'yo? Para sa akin ba yun? Oo naman. Maganda ang mensahe ng kanta mo. Kasing ganda mo. Anong pangalan mo, miss? Taga saan ka? Ako si... Dante! May tumatawag sa'yo. Dante! Sige, aalis na ako. Nasaan ka bang bata ka? Aalis na ako. Hanggang sa muli nating pagkikita. Sandali lang, miss. Umalis na ang babae. Sumisid siya at nakita ko na naglangoy na siya papalayo sa akin kaya nang makalapit sa akin si Tatay Ponso, wala na siya. Saglit ko lang nilingon si Tatay Ponso dahil papalapit na ang bangka niya sa akin. Nang lingunin kong muli ang magandang babae na kausap ko kanina, wala na siya. Hinanap ko siya sa paligid pero hindi ko na siya nakita kaya inisip ko na lang na baka nagpunta siya sa ibang lugar para doon manisid ng isda. Eh bakit ka pumapalaot na mag-isa? Kung merong pangyari sa iyo ay wala nang makakaalam. Sinubukan ko lang tong palaso at pana, Tatay Ponso. Ayos na ulit siya. Ang lakas ng gomang inilagay natin. Tumagos sa katawan nitong malaking isda ang palaso. Ikaw na bata ka. Kung ano ang maisipan mo ay ginagawa mo. Hindi mo ba naisip yung nangyari kay Celso? Nako, masyado kayo nag-aalala. Yun nga ang babae dito kanina eh. Mag-isa lang siya. Naninisid din ng isda. Hindi naman natatakot. Sinong babae? Nasaan siya? Umalis na nang makitang paparating na kayo. Napakaganda niya, Tatay Ponso. Ha? Mahaba ang kanyang buhok na kulay ginto. Maamang mukha niya. At ang mga ngiti niya ay napakatamis. Nabighani nga ako sa boses niya eh. Huwag kang magpapadala sa magandang mukha at boses ng isang babaeng hindi mo naman kilala, Dante. Baka malinlang ka niya. Akala mo ay normal na tao, pero aswang pala. Hindi naman siguro aswang ang ganun kagandang babae, Tatay Ponso. Mabuti pa umuwi na tayo. Umalis na tayo sa lugar na ito. Halika na. Sumang-ayon naman ako kay Tatay Ponso. Pinaandar ko ang makina ng bangka at umalis na kami sa lugar na yon. Nang makauwi kami, niluto ko na ang nahuli kong isda at sabay kaming kumain. Nang sumapit ang gabi, pumalaot na kami ni Romel kasabay ng iba pang mga kababaryo namin. Kasama din namin sa bangka si Tatay Ponso. Madilim ang gabi dahil malamlam ang sikat ng buwan kaya umaasa ang lahat na maraming mahuhuling isda. Kapag ganoong panahon, ginagamit namin ang malalakas na ilaw na debaterya para gawing ilaw sa laot. Ang liwanag nyo ang itinatapat namin sa tubig kaya yun ang gusto ng mga isda. Lumalapit sila sa liwanag kaya naman nagkakaroon kami ng pagkakataong mahuli sila ng mga dala naming lambat. Tsamba tayo ngayon, pare. Unang hagis pa lang ng lambat ay marami na agad tayong nahuli. Tama ka, pare. Tsak na makakaya natin punuin ng bangka ngayon kung puro ganyang karami ang huli natin tuwing maghahagis tayo ng lambat. Di ba, Tatay Ponso? Oo, kaya maaga din tayo makakauwi kapag napuno na ang ating bangka. Pare, narinig mo ba yung narinig ko? Alin doon? Yung hampas ng alon o yung malakas na ihip ng hangin? Hindi yun, pare.
Yung malakas sa tawanan ng mga babae. Parang doon nagmumula sa gawing yun. Eh, bangka nila Norman yun eh. Oo nga, bangka nila yun. Pakinggan mo yung tawanan ng mga babae. Mga loko mga yun ah. Ang paalam sa mga asawa ay mangingisda, pero ibang isda pa lang hinuhuli. May mga kasama sigurong chicks ang mga yun. Bulabugi natin. Ilapit mo ng kaunti ang bangka natin tapos iilawan ko para mabulabog. Dalihan mo pare. Tigilan nyo yan. Puro kayo kalokohang dalawa. Pabayaan nyo na lang sina Norman. Huwag nyo silang pakialama. Atay Ponso, saglit lang. Hindi kasi ako matatahimik hanggat hindi ko nalalaman kung ano yun eh. Hindi nyo ba naririnig yun? Tawanan ng mga babae, di ba? Halika! Tumalon ka dyan sa bangka at samahan kaming maligo. Ibibigay namin sa iyo ang kaligayaang hinahanap mo. Tutulungan pa namin kayong humuli ng maraming isda. Maliligayahan na kayo. At magkakaroon pa kayo ng maraming huli. Nang itapat namin kina Norman ang malakas na ilaw ay nakita namin na mayroon nga silang kinakausap na magagandang babae na nasa tubig. Dalawa roon ang napakalambing ng tinig na pilit pinapatalon sa tubig, sina Norman at Willie. Narinig ko pa ang mga sinabi nila. Noon ko napansin na parang wala na sa sarili sina Norman at Willie kasi ilang ulit namin silang tinawag pero hindi na nila kami pinapansin. Nang tumalon na sila sa tubig, sumigaw ako. Noon kami napansin ng magagandang babaeng nasa tubig. Namula ang mga mata nila at mumakas sa mukha ang galit nang matanglawan sila ng ilaw. Nakita namin kung paano nila nilunod at pinatay sina Willie at Norman. May 3 pang mangingisda na nakakita sa atin. Halin sila! Hulihin niyo sila at patayin! Tayo na mga kasama. Wasakin natin ang bangka nila at lunurin ang mga hangal na yan. Ito na nga bang sinasabi ko eh. Pakialamere kasi kayong dalawa. Nagalit tuloy ang mga halimaw na sirena. Patakbuhin nyo nang mabilis ang bangka. Humahabol sila sa atin. Dalihan nyo! Itodo mo ng makina ng bangka natin, paring Romel! Kailangan makalayo na tayo rito. Mga halimaw pala mga babaeng yon. Ito na nga eh. Todo ng makina ng bangka. Sobrang bilis na ng takbo natin. Dalihan mo na! Kalapit na sila sa atin. Itodo mo ng makina ng bangka na makalis na tayo dito. Papaparis tayo kina Norman at Willie kapag hindi tayo nakatakas sa kanila. Pero mabilis din ang mga halimaw na sirena. Tanto eh! Kunin mo ang mga pana at itak. Hindi na tayo makakaiwas. Lahat na magpipilit wasakin ang bangka. Tagpasin mo ang ulo! Nakahanda na ako, Tatay Ponso. Paring Romel! Ang pagmamaneo ng bangka ang intindihin mo. Kami ni Tatay Ponso ang bahala sa mga halimaw na to. Sige! Humabol lang sila kung kaya nila! Sagad na ang makina ng bangka natin! Lalo pang ang binilisan ni paring Romel ang pagpapatakbo sa bangka pero nakita ko ang mabilis na paglangoy ng mga aswang dagat dahil itinutok ko sa kanila ang malakas na ilaw ng bangka namin. Nakita namin na isa sa mga yun ay mabilis na nakahabol at nakalapit sa bangka pero bago siya makakapit sa bangka ay tinira ko na siya ng pana. Tinamaan sa mata ang aswang dagat. Tumagos sa kanyang ulo ang palaso na may sima. Nakita ko kung paano siya magkikisay sa ibabaw ng tubig kaya lalong nagalit ang mga kasama niya. Ipinagpatuloy nila ang paghabol sa amin. Isa pang aswang dagat ang pinana ni Tatay Ponso sa pulding sa lieg. Nang makita ko na isa sa mga aswang dagat ang nakahawak sa katig ng aming bangka, kaagad kong tinaga. Nasugatan ko si Tatay Ponso pero hindi ko naputol ang kamay niya. Para akong tumaga sa goma. Kung ganon, mula sa leeg hanggang ulo ang mahinang parte ng katawan nila. Paano lang ang magagamit natin sa ganitong sitwasyon? Mang Ponso! Paring Dante! May mga aswang dagat na nauna sa atin! Ayun na sila sa unahan! Anong gagawin ko? Umiwas ka, Romel! Mawawasak ang bangka natin kapag sinagasaan mo sila! Tignan mo! Gumagawa sila ng malaking alon! Napakalaking alon yan, paring Romel! Kapigin mo! Kapigin mo pa ng bangka para dalhin mo! Hindi ko na makakabig pa ka na ng bangka mo! Humapit kayo! Sasalpukin tayo ng malaking ala!
Bago pa kami makaiwas, sinalpok na ng malaking alon ng aming bangka kaya nawasak yun at tumaob. Nang bumagsak kami sa tubig, nakita kong dumating ang mga malalaking isda. Kaagad na nilulok ng isa si Tatay Ponso. Nang lingunin ko naman si Paring Romel, isang malaking isda rin ang kaagad na nakalapit sa kanya at nilunok siya, tapos ay sumisid na yon pailalim. Binalot ng matinding takot ang aking buong pagkatao ng mga sandaling yun. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Panay ang sigaw ko at pagtawag sa pangalan ni Tatay Ponso at Paring Romel. Nang mapalingon ako sa kalayuan, narinig kong papalapit na sa akin ang mga aswang dagat, kaya nagmadali akong lumangoy palayo. Nasaan ang mga hangal na yun? Hanapin niyo sa paligid! Mga buwisit na malalaking isda na naman siguro ang nakipag-agawan sa atin. Mas gutom pa yata ang mga yun kesa sa atin. Mga buwisit na yun. Tayong nagpakahirap, sila ang makikinabang. Ayun yung isa! Naglalangoy pareho! Habulin niyo! Naku po, Diyos ko, tulungan niyo po ako. Huwag niyo pong idulot na maabutan ako ng mga aswang dagat na yun. Habang papalapit sa akin ang mga aswang dagat ay lalo kong binilisan ng paglangoy hanggang sa maramdaman ko na mayroong humawak sa aking paa at hinatak ako sa ilalim ng tubig. Nakita ko na isang babaeng napakahaba ng buhok ang humawak sa aking paa. Yun ang babaeng nabighani ako sa boses. Naisip ko na kasama pala siya ng mga halimaw. Wala akong nagawa kasi malakas siya. Lumangoy siya ng mabilis habang hila-hila ako. Kahit anong pagpupumiglas ko ay hindi ako makawala sa kanya. Kapag kinakapos na ako ng paghinga, hihilahin niya ako sa ibabaw ng tubig kaya nakakabawi ako. Nakakahinga ako sandali tapos hihilahin na naman niya ako pailalim ng tubig at lalangoy ng mabilis. Nang muli niya akong hatakin pa ibabaw ng tubig ay isang kahoy na palutang-lutang sa tubig ang aking nahawakan. Hinampas ko niyo ng kamay niya kaya binitiwan niya ako. Ligtas ka na dito. Bitawan mo na yung kahoy. Hindi ako masama kagaya ng iniisip mo. Sinungaling. Dahil sa inyo kaya namatay sina Norman. Nawasak ang bangka namin dahil sa malalaking alon na ginawa nyo. Kinain ng malalaking isda sina Tatay Ponso at Paring Romel. Nagkakamali ka. Hayaan mo ako magpaliwanag sa iyo. Huwag kang lalapit sa aking halimaw ka. Tulong! Sa Klolo! May aswang dagat dito! Tulungan niyo ako! Dante! Ikaw nga! Anong nangyari sa'yo? Tulungan niyo ako, Kapitan Gardo! May aswang dagat dito! Nasaan ang aswang dagat, Dante? Wala naman ah. Nandito lang siya kanina, Kapitan Gardo. Teka, nasaan ang aswang dagat na yun? Tulungan ninyo si Dante na makaakyat dito sa bangka, madali! Sumunod naman kay Kapitan Carlo ang mga kasamahan niya. Kaagad akong tinulungan na makaakyat sa kanilang bangka. Saka lang ako nakahinga ng maluwag. Nakaramdam na ligtas na ako dahil mas malaki ang bangka ni Kapitan Carlo at marami na ang tutulong sa akin sakaling magpakita ulit ang mga aswang dagat. Nang makabawi ako sa pagod, muli kong tinanaw ang malawak na dagat. Totoo bang sinabi mo? Nakakita ka ng Magindara? Aswang sa dagat ang nakita namin, Kapitan Cardo. Sila ang dahilan kaya nawasak ang bangka namin. Kinain ng malalaking isda sina Tatay Ponso at Paring Romel. Ang mga aswang din na yun ang pumatay kina Norman. Magindara ang tawag sa mga aswang sa dagat na kagaya nila. Talagang mababangi sila at mga tuso. Napakasama ng mga aswang dagat na yun. Wala silang awa. Mga walang hiya sila. Hahanapin ko sila kapag nakagawa ko ng maraming palaso. Pagbabayarin ko sila ng mahal. Dante, maswerte ka lang at dumating kami. Kung hindi ay baka katulad ka na rin nila Norman na namatay sa mga kamay nila. Bumalik na tayo sa dalampasigan. Delikado dito, lalo na nga at sumikat na ang buwan. Nanlulumo na lang akong naupo sa isang sulok ng bangka. Impit na umiyak habang nakakuyom ang mga kamao. Galit na galit ako sa mga magindarang aswang. Sinisisi ko rin ang aking sarili kasi wala akong nagawa para tulungan sina Tatay Ponso at Paring Romel. Hanggang sa maramdaman ko na hinawakan ako sa balikat ni Kapitan Cardo. Nang iangat ko ang aking ulo ay nakita kong bumababa na sa bangka ang mga kasama ko sa bangka. Nasa dalampasigan na kami.
Tayo na, Dante. Bumaba ka ng bangka. Umuwi ka na sa inyo at magpalit ka ng damit. Nakikiramay ako sa iyo. Nakakalungkot ang nangyari sa tatay mo. Salamat sa pagliligtas niyo sa akin, Kapitan Cardo. Dante, alam kong mabigat sa dibdib mo ang nangyari sa iyong tatay at kumpare. Magpakatatag ka. Hindi madaling tanggapin ang nangyari sa kanila. Pero wala na tayong magagawa dyan. Maliban na lamang kung mahuhuli ang malalaking isda na yon. Baka sakaling makuha pa sa tiyan nila ang mga bangkay nila. Sige po. Salamat. Halika na. Sasamahan na kitang umuwi sa inyo para makatiyak akong uuwi ka nga. Dito na lang muna ako sa dalampasigan, Kapitan Cardo. Wala ka nang magagawa pa, Dante. Tanggapin mo ng patay na ang tatay Ponso mo. Ipaalam mo na rin sa pamilya ni Romel ang nangyari sa kanya. Halika na, para makapagpahinga ka na. Hindi nga ako iniwanan ni Kapitan Cardo hanggang sa makauwi ako ng bahay. Nagpalit ako ng damit nang makapasok na ako sa aking kwarto. Nang makaalis na si Kapitan Cardo, saka ako nahiga sa papag na nasa aking kwarto, pero kahit ano ang gawin ko, hindi ako dalawin ng antok. Ang aking mga mata ay nakatitig sa bubungan ng aming bahay. At di nagtagal, muling tumulo ang luha sa aking mga mata. Sobrang sama ng loob ko. 1 taon pa lang kasi nang mamatay si inay, tapos ngayon ay iniwanan naman ako ni Tatay Ponso, kaya sobrang sama ng loob ko. Hanggang sa marinig ko na ang tilaok ng manok. Senyales na papaumaga na, pero hindi pa rin ako nakatulog. Ilang araw at ilang gabi akong nagkulong sa kwarto. Hanggang isang umaga muli akong nagpunta sa dalampasigan. Sukbit ko ang kalibre 38 ni Itay at mahabang itak. Tatay Ponso! Paring Romel! Naririnig niyo ba ako? Mag-uumaga na! Dumaog na kayo! Dante, ilang araw ka nang hindi lumalabas ng bahay Parang hindi ka yata natutulog. Sobrang itim na ng paligid ng iyong mga mata. At saka ang bilis ng pagbagsak ng katawan mo. Hindi ka ba kumakain? Wala akong ganang kumain, Kapitan Cardo. Hinihintay kong pagbabalik ni Itay at paring Romel. Baka maya-maya lang, dumaong na sila. Ilang araw at ilang gabi nang nakakaraan mula nang salakayin kayo ng mga aswang sa dagat, Dante. Ikaw mismo ang nakakita sa itay mo at kay Romel nang lunukin sila ng malalaking isda. Kaya tiyak na patay na sila. Tulungan mo akong makaganti sa kanila, Kapitan Cardo. Iganti natin si Itay. At ang iba pang mga tao na nabiktima nila. Imposible ang iniisip mo. Napakalawak ng karagatan. Saan mo hahanapin ang malalaking isda na yon? Swertehan na lang kung mahuli sila. Hindi uobra sa kanila ang maliliit nating lambat. Mawawasak lamang ang mga yon. Tama ka nga. Mahirap hanapin ang malalaking isda na yon. Pero ang mga magintara, madali lang silang makikita dahil sila mismong lumalapit sa mga tao. Pagpapakamatay ang iniisip mo, Dante. Napakadelikado dahil nasa tubig ang mga magindarang aswang. Wala kang magiging laban sa kanila. Kakaiba silang salot. Kung dito sa lupa, pwede pa tayong makatabla. Sa tubig, dehadong-dehado tayo. Kaya wag mo nang ituloy ang binabalak mo. Sige, Kapitan Cardo. Maraming salamat na lang kung hindi mo ako matutulungan. Salamat din sa iyong paalala. Pero kahit mamatay ako, ay hahanapin ko mga magindaran na yon. At papatayin ko sila. Kailangan ko lang makahanap ng taong magtuturo sa akin kung paano sila lalabanan. Sa palagay ko, ay hindi ko na mababago pang isipan mo. Sige, kung gusto mong makipagsapalaran, ay tutulungan kita. Puntahan mo sige mo sa kabilang baryo. Baka matulungan ka niya sa mga gusto mong gawin.
Narinig ko ang mga huling sinabi ni Kapitan Cardo. Kaya nang umalis na siya ay naglakad-lakad ako sa dalampasigan. Hanggang sa makarating ako sa bahagi ng dalampasigan na maraming malalaking bato. Naupo ako doon habang tinatanaw ko ang malawak na karagatan. Yun na rin ang simula ng sunod-sunod na pagtilaok ng manok na sinyales ng pagsikat ng araw. Di nagtagal ay napakislot ako sa aking kinauupuan nang maramdaman ko na parabang hindi lang ako ang naroon. Di nagtagal nakarinig ako ng boses ng isang babaeng kumakanta. Sa ganda ng boses niya nabighani ako. Parang idinuduyan ako ng malambing niyang tinig. Kaya hinanap ko kung sino ang may-ari ng boses na yon hanggang sa makita ko nga ang isang babaeng nakalubog sa tubig sa tabi ng batuhan. Siya ang kumakanta. Matapos ay tumingin siya sa akin. Nagustuhan mo ba ang ginawa kong kanta para sa'yo? Oo. Napakaganda ng kanta mo. Napakalambing ng boses mo. Anong pangalan mo? Ako si Carissa. Halika, lumapit ka sa akin. Samahan mo akong magtampisaw sa mainit na tubig ng karagatan. Parang ngayon lang kita nakita dito ah. Taga-saan ka ba? Taga-kabilang baryo ako. Katatapos ko lang manisid sa dagat. Pauwi na ako nang mapansin ko na nandito ka at nag-iisa. Kaya pumunta ako rito. Lumapit ka na kasi dito para makapag-usap na tayo ng maayos. Nandyan ka sa taas ng bato tapos nandito ako sa tubig. Sige, nandyan na ako. Lalapit na ako sa'yo. Nang papalapit na ako sa kanya, isang malaking bato ang natapakan ko. Dumulas ako kaya ang bato ay gumulong papunta sa babaeng maganda. Nang malapit na sa kanya ang bato ay nakita kong may mahabang buntot ng isda ang umangat sa tubig at sinalo ang malaking bato. Itinapon sa malayo. Natigilan ako nang makita yon. Binalot ng kaba ang aking dibdib. Nanlalaki ang mga mata ko ng titigan ng babae. Tumayo siya sa ibabaw ng tubig. Ang kalahating katawan niya ay sa isda. Isa siyang sirena. Isa kang sirena? Tama ka nga, isa akong magandang sirena. Maswerte ka dahil bihira akong magpakita sa mga tao. Anong kailangan mo sa akin? Bakit nagpakita ka? Hindi ba't ayaw niyong may nakakakita sa inyo? Gusto kitang tulungang umasenso sa buhay. Lahat ng yaman ng dagat ay ibibigay ko sa iyo. At matutupad lamang yun kung mapapasaya ang perlas na ito. Kaya halika, lumapit ka sa akin at kunin mo ang perlas na to. Salamat. Pero hindi ko na yung kailangan sa ngayon. Hindi ko gustong umasenso. Ang gusto ko ay makaganti sa mga aswang sa dagat na pumatay sa aking ama't kumpare. Ang mga magindara ba ang sinasabi mo? Oo, sila nga. Dahil sa kanila kaya nawasak ang aming bangka at kinain ng malalaking isda ang aking ama at kumpare. Pero meron din naman kayong nasugatan sa kanila, di ba? Yun yung magindara na pinana mo. Tinamaan sa mata at nalagos sa kanyang ulo ay namatay eh. Bakit alam mo ang mga bagay na yan? Naroon ka ba ng gabing yun? Dahil kapatid ko ang namatay na magindara. Sayang nga lang at naunahan kami ng malalaking isda. Sana'y kami nakakain sa mga kasamahan mo. At kaya ako nandito ay para tapusin ka. Kung ganun, isa ka pala sa mga magindarang aswang na sumalakay sa amin. Mabuti naman at ikaw ang lumapit dito sa Pampang. Hindi na ako mahihirapang hanapin ka. Pareho pala tayo ng iniisip. Gusto ko rin gumanti sa'yo. Kaya mamamatay ka ngayon. Sabi ko na nga ba eh. Peke ang gaganda ang taglay mo. Isa ka palang aswang dagat. Nagulat si Carissa nang bigla ay bumunta ko ng baril at pinaputukan ko siya. Tinamaan siya sa balikat at tiyan kaya bigla siyang tumalon sa tubig. Nakita kong namula ang tubig. Ibig sabihin ay nasugatan siya. Kaya naman pinaputukan ko pa ang tubig kung saan siya lumubog. Hindi ko na siya nakita kaya lumapit ako sa batuhan kung saan siya nakapwesto kanina. Kaagad ko siyang hinanap sa paligid niyon. Hindi ko na siya nakita. Nang tumingin ako sa kanang direksyon, nagulat ako ng dalawang malalaking bato ang sumalubong sa akin. Isa ang tumama sa aking dibdib at ang isa ang padaplis na tumama sa aking noo. Nabuwal ako at nakaramdam ng pagkahilo.
Noon ko muling nakita ang magindara na si Carissa. Umahon siya sa tubig. Kahit wala siyang mga paa ay nakakaya niyang tumayo gamit ang buntot. Bumagsak siya sa ibabaw ng katawan ko kaya nagpambuno kami. Nasugatan mo ako! Hindi kita mapapatawad! Tatapusin na kita ngayon! Kakainin ko ang puso at utak mo! Hindi ko basta ibibigay ang buhay ko sa'yo! Kung sa tubig magagawa mong gusto mo, dito sa lupa, ikaw naman ang dihado! Yeah! Matapang ka rin pala ha! Ganyan nga! Pahirapan mo ako para ganahan naman akong kainin ang puso mo kapag napatay na kita! Humaba ang mga kuko ni Carissa. Nagbago ang maganda niyang mukha. Napalitan ng nakakatakot na mukha ng isang mabangis na aswang. Ilang ulit niyang tinangka na kagatin ako sa lieg pero hindi niya magawa dahil napigilan ko siya. Nagpagulong-gulong kami habang nagpapambuno. Pakiramdam ko ay mauubusan na ako ng lakas habang pinipigilan ng mga matatalim niyang mga kuko sa kamay na huwag tumama sa aking katawan. Kahit anong gawin ko ay hindi ko na siya masipa palayo sa akin, kaya sa inis ko ay kinagat ko ang tenga niya. Bumaong doon ang matalim kong ngipin, hindi ko siya binitiwan lalo na nga at naramdaman kong nasasaktan siya. Walang hiya ka! Bitiwan mong tenga ko! Buisit ka! Huwag mong kagatin ang tenga ko! Puputulin ko ang tenga mo para pagsisihan mong sinalakay mo ako! Hiya ka talaga! Papatayin kita! No! Hindi naman pala totoong sinabi nila na makunat ang balat ng Magindara. Heto nga! At napingas ang tenga ng kagating ko! Ang sakit ng makagat, di ba? Ganyan ang nararamdaman ng mga taong nabiktima nyo! Walang hiya ka talaga! Mas masahol ka pa sa mga aswang! Pinutol mong tenga ko! Ngayong wala ka ng armas, papatayin kita! Sa palagay ko'y nauubusan ka na ng oras. Dumarating ng mga tao na nakarinig ng putok ng baril. Kaya ikaw ang mamamatay ngayon. Tatagpasin kong leeg mo nitong itak ko! Bago sila dumating, mamamatay ka na! Wawasakin kong leg mo! Humanda ka! Nang muling sumugod si Carissa, muli niya akong dinamba pero nakailag ako. Naiwasan ko rin ang matatalim niyang mga kuko nang kalmutin niya ako. Nang magkaroon ako ng pagkakataon, tinaga ko siya ng ilang ulit sa tiyan pero hindi gaanong bumaon ang talim ng aking itak. Napaatras ako at nagtaka. Buong lakas ang ginawa kong pagtaga sa kanya pero parang hindi siya tinablan. Kaya muli akong sumugod. Tinaga ko siya pero sinalulang niya ang kamay ko na may hawak na itak. Tapos ay buong lakas niya akong binuhat. Habang iniikot-ikot niya ako sa ere ay iniinsulto ako. Nagulat ka ba? Sa akala mo ba'y tatalaban ako ng itak mo? Yun ngang bala ng baril mo ay kaunti lang naging sugat ko. Itak pa kaya? Ha? Tiwan mo akong halimaw ka! Kapag nakawala ako, papatayin kita! Kaya nga lulumpuin muna kita bago kita patayin. Mas malupit na kamatayin ang bagay sa'yo kasi kinagat mo ang tenga ko. Mga kasama, hayon si Dante! Kalaban ng magindarang aswang, tulungan natin siya! Dumating ng mga pakialamero. Magsama-sama kayong lahat! Huwag! Huwag mong gawin yan! Huwag mong gawin yan! Halimaw ka! Buong lakas akong inihagis na magindarang aswang kina Kapitan Cardo nang malapit na ang mga yon. Napilitan naman sina Kapitan Cardo na saluhin ako. Lahat kami ay natumba. Yun naman ang pagkakataon na sinamantala ng magindarang aswang. Tumalon siya sa tubig at kaagad na tumakas. Ang mga kasamahan naman ni Kapitan Cardo kaagad na pinakawalan sa tubig ang mga palaso ng kanilang pana para magbaka sakaling mahabol pa ang magindarang aswang. Pero baliwala na yon kasi nakatakas na siya ng tuluyan. Muntik ka na naman, Dante. Mabuti na lang at narinig namin ang malakas na putok ng baril mo. Ay, kung hindi kami dumating, baka patay ka na. Kailangan mo nang mag-ingat sa susunod. Kapitan Cardo, meron akong natuklasan. Malakas ang Magindara at makunat ang balat niya sa katawan. Pero mahinang bandang laig niya hanggang ulo. Tamang sinabi ni tatay noong unang pagkakataong nakaharap namin sila. Eto ang katunayan. Ang napingas niyang tenga.
Kinagat ko lang yan. Kung ganon, dapat pala ay sa ulo siya patatamaan para tablan siya at mamatay. Tama ka, Kapitan Cardo. Kasi sa sobrang kunat ang balat niya kahit ang bala ng baril, hindi gaanong tumalab sa kanya. Mababaw lang ang naging sugat niya. At sa maikling oras, nagagawa niyang pagalingin yon. Kailangan na talaga nating lumapit kay Gimo. Alam ko marami siyang alam tungkol sa mga aswang. Humingi tayo ng tulong sa kanya. Sasamahan niyo ba ako sa kanya? Oo, sasamahan kita. Kasi hindi ka rin naman titigilan ng mga magindar na yon. Mas mabuti na yung alam mo kung paano sila lalabanan. Kapag may atraso ka sa kanila, hindi sila titigil hanggang hindi nakakaganti. Ako kasi ang nakapana sa isa nilang kasama na tinamaan sa mata na naging dahilan ng kamatayan niya. Kaya gusto kong patayin ng karisa na yon. Hindi na rin kasi tayo makapaghanap buhay ng maayos mula nang mambiktima ang mga magindara. Lahat ay natatakot ng pumalaot. Magugutom ang ating mga pamilya kapag nagpatuloy ang ganitong sitwasyon. Kaya dapat ay mapatay ang mga magindara na yon. Nang sumunod na mga araw, nagpunta kami ni Kapitan Cardo sa kabilang baryo para kausapin si Gimo na isang manunugis ng aswang. Nang makaharap ko si Gimo, nalaman ko na dati pala siyang sakristan ng isang pari. Palaging kasama sa ginagawa niyong panggagamot at pagtugi sa mga aswang at mangkukulam. Noon ko rin nalaman na kapag binditado ang mga armas na gagamitin laban sa kahit anong klaseng aswang, ay tiyak na mamamatay ang mga yon kapag tinamaan. Magindara nga ang tawag sa aswang sa dagat. Alam nyo ba na sa lahat ng mga aswang ay sila ang kakaiba? Dahil karamihan sa mga aswang ay takot sa asin. Pero ang mga magindara, ang dagat ang tahanan nila. Bukod doon, ay iba-iba rin ang pag-iibang anyo ng mga aswang na yan. Ibig bang sabihin, ay pangkaraniwang magindara lang ang nakalaban ko? Oo, dahil ang mas malalakas at mababangis na magindara ay parang mga pugita na mayroong 8 galamay. Sila iyong mga pinuno. At ang isa pang katangian ng mga yan, pwede silang lumaban sa tubig o sa lupa. Malalakas sila kahit wala sa tubig, lalo na kapag kabilugan ng buwan. Kaya pala yung nakalaban mo, Dante, kahit mukhang sirena ang katawan ay nagagawa niyang makatayo sa lupa. Nabuhat ka pa nga at naihagi sa amin. Tama ka, Kapitan Cardo. Bukod dun, talagang makunat ang balat nila. Nung natamaan ko siya ng baril, akala ko patay na siya. Hindi pala siya gaanong nasugatan. Dante, kahit anong kunat ng balat ng isang aswang, kung benditado ang armas na gamit mo, tiyak na mamamatay yun. Gimo, tulungan mo ako. Alam ko na hindi na ako titigilan ng mga magindara na yon. Gusto kong magkaroon ng mga binditadong armas. Sige, tutulungan kita. Ano bang madalas mo ginagamit sa laot? Pana at itak. Kaya lang wala na akong palaso ngayon. Gumawa ka ng maraming palaso. Tapos sasamahan kita kay Padre Anacleto para mabasbasan ang mga yun. Para magamit mo panlaban sa magandara. Sige, magpapagawa din ako sa aking mga tauhan para matulungan din namin si Dante. Kasi sa totoo lang ay talagang napiperwisyo na rin kami ng mga magandara na yon. Hindi na kami makapunta sa laot kapag gabi sa takot na masalubong sila. Sige po, Kapitan Cardo. Gawin niyo ang mga sinabi ko sa lalong madaling panahon. Sumang-ayon naman kami sa sinabi ni Gimo kaya nang makabalik na kami ni Kapitan Cardo sa aming baryo ay nagsimula kaming gumawa ng maraming palaso sa pandayan ng isa naming kababaryo. Nilagyan ko ng sima ang magkabilang talim ng palaso para kapag tinamaan ng aswang hindi niya basta yun mabubunot. Bukod sa palaso ay gumawa din ako ng mahabang itak pero tiniyak ko na hindi yun masyadong mabigat para magamit ko ng maayos. Nang bumalik kami kay Gimo kasama na namin ni Kapitan Cardo ang mga kababaryo namin na pangingisda din ng ikinabubuhay. Dala rin nila ang mga armas na ginawa nila para mapabasbasan sa pari na kakilala ni Gimo. At matapos ngang mabasbasan yun, lumabas na kami ng simbahan.
Ngayong meron na tayong panlaban sa kanila. Pwede na natin silang harapin kahit saang lugar. Huwag ka masyadong maging mapusok, Dante. Huwag mong kalilimutan na ang mga Magindara ay nasa karagatan. Nakakalamang pa rin sila dahil nakakain nilang huminga sa ilalim ng tubig. Hindi katulad natin. Tama, sige mo. Kahit may hawak tayo ng mga ganitong armas ay kailangan pa rin nating mag-ingat. Nasa tubig ang ating mga kalaban, kaya kailangan pa rin nating maging mautak. Alam ko yung Kapitan Cardo. Pero hindi rin naman nila tayo masasaktan kung hindi nila tayo lalapitan. Kaya mapipilitan din silang lumutang sa tubig. At yun ang pagkakataong hihintayin ko para makaganti sa kanila. Sasama na nga lang ako sa'yo. Parang nagugustuhan ko na ng mga sinasabi nitong si Dante. Ngayon lang kasi ako nakakilala ng taong kasing tapang nito na kahit na alam niyang malalakas at mababangis ang mga kalaban, parang hindi natatakot. Kaya nga nagbago ang isip ko dahil din sa kanya. Dati pa na yung paalala ko na wag itaya ang buhay. Pero naisip ko na tama siya. Magugutom ang ating pamilya kapag hindi napigilan ng mga Magindara na yon. Mabuti naman at handa kayong sumama sa akin. Doon ka na tumira sa bahay ko, Gimo. Ulila na ako kaya mag-isa na lang akong namumuhay. O sige, habang nandun ako sa banyo ninyo, ay doon ako makikitira sa inyo. Asamahan kita kahit saan tayo makarating. Gusto ko rin kasing makaharap ang mga Magindara na yun. Baka isa sa kanila ang pumatay sa akin pinsan eh. Kung ganun, meron din palang malaking atraso sa iyong mga salot na yon. Oo, pinsan ko yung isang natagpo ang patay sa baybayin. Nawasak ang lalamunan at dibdib. Akala ko aswang sa lupa ang may gawa. Aswang dagat pala. Kaya nagdesisyon akong sumama sa'yo. Nang bumalik nga kami sa aming baryo kasama na namin si Gimo, dala na rin niya ang mga benditadong armas niya na ginagamit na panlaban sa mga aswang. May dala rin siyang ilang piraso na damit. Nang sumapit ang sumunod na gabi, pumalaot na nga kami gamit ang malalaking bangka. Naglagay din kami ng malalakas na ilaw na de baterya. Dinala na rin namin ang mga benditadong armas bukod sa mga lambat at iba pang kagamitan na ginagamit namin sa pangingisda. Nang gabing yun ay naging maayos naman ang lahat. Nakapanghuli kami ng isda nang walang problema. Ang dami nating nalambat na isda, Kapitan Cardo ah. Isang latag pa lang ng lambat. Ganito na karaming nahuli natin. Oo nga, ang daming isda. Mukhang hindi magpapakita ang mga Magindara ngayon ha. Baka nakikita nila na marami tayo. Siyempre mag-aalangan din ang mga yun. O baka naman sa ibang lugar sila naghanap ng mabibiktima. Basta palagi lang tayong maganda. Ang mga kampo ng kadiliman ay mga tuso. Para silang mga magnanakaw na patraidor kung sumalakay. Magsisisi sila kapag ngayon sila nagpakita sa atin, Kapitan Cardo. Kasi matitikman nilang lupit ng ating mga armas. Basta, ang ulo nilang palagi natin patatamaan. Tsak ang kamatayan nila. Maya-maya lang naramdaman namin ang malakas at malamig na ihip ng hangin. Hindi sinasadyang mapatingin ako sa di kalayuan. Parang mayroon akong naaninag na nakaupo sa malaking kahoy na palutang-lutang sa tubig. Kaagad akong lumapit sa malaking ilaw at ipinihit ko yon sa direksyon kung saan nakita ko ang nakalutang na kahoy. May nakaupo nga doon, isang babae na mahabang buhok. Bigla siyang lumubog sa tubig ng masinagan ng ilaw. Kaya muli ko siyang hinanap sa paligid tapos ay ipinihit kong muli ang ilaw sa ibang direksyon. Napansin ni Gimo ang ginagawa ko. May problema ba, Dante? Kanina kasi, meron akong naaninag na nakaupo sa ibabaw ng malaking kahoy na yon. Napalutang-lutang sa tubig. Isang babaeng mahaba ang buhok pero nang ilawan ko'y nawala. Sumisid sa tubig. Sigurado ka ba, Dante? Sirena ba ang nakita mo? Di kaya isa siya sa mga Magindara? Baka mahulog tayo sa patibong nila. Yun nga din ang iniisip ko, Kapitan Cardo eh. Kaya kaagad kong pinihit ang ilaw para tanglawan siya. Kaya lang hindi ko na siya nakakita. Pero subukan lang nila magpakita ngayon.
magkakasubukan kami ngayon. Sige na magkakasama. Iangat ninyo na ang ikalawang lambat natin. Parang marami na ding laman yan. Hirap lang humatak ang ating bangka. Naku po, ang dami na naman ng huli ng lambat natin, oh. Para bang isda na mismo ang lumalapit sa ating lambat. Madaling napupuno ang ating bangka kapag ganito. Mabuti yan para makauwi tayo ng maaga. Ay, sige na. Iangat nyo na ang lambat. At ang makuha na natin ang malalaking isda na nahuli natin. Ilang hagis pa nga ng lambat ang ginawa namin at napuno na ng malalaking isda ang aming bangka, kaya ipinasya na namin na umuwi. Nang ipihit na ni Kapitan Cardo ang bangka pabalik sa dalampasigan, muli kong tinanaw ang malaking kahoy na palutang-lutang. Medyo malayo na yun sa amin pero muli kong natanaw na naroon na naman ang babaeng nakaupo roon. Nakita kong nakatanaw lang siya sa amin. Itinaas pa niya ang isa niyang kamay na parang kumakaway sa akin kasi alam niyang nakatingin ako sa kanya. Kaya kahit nakarating na kami sa dalampasigan, hindi pa rin maalis sa isip ko ang nilalang na yun na nakaupo sa ibabaw ng kahoy. Sige na. Ibaba ninyo na ang mga nahuli nating isda. At dalhin nyo na doon sa nakaparadang truck na yon. Mga biyahero yon na namimili ng isda. Sige, tayo na Dante. Tulungan mo akong buhatin tong malaking palanggana ng tulingan, oh. Oo, tayo na. Kanina ko pa napapansin na parang wala ka na naman sa sarili mo, Dante. May problema ka ba? Wala naman, Kapitan Cardo. Ayos lang ako. Natutulala itong si Dante. Hindi pa rin makakalimutan yung malaking kahoy na malutang-lutang kanina. May nakaupo daw doon na babae. Pero hindi naman sigurado kung ano yun. Kung sirena ba o aswang dagat. Tama ka, pare. Yun nga ang iniisip ko eh. Kasi nung paalis na tayo sa lugar na yon, ay napansin ko na naandun ulit siya. Kumaway siya sa akin. Nag-iisip tuloy ako kung anong klase ang babaeng yun. Huwag kayong magtitiwala sa mga mapanlinlang na nilalang sa karagatan, lalo na kapag gabi. Karamihan sa mga magindara ay mapagkunwaring mabait hanggang sa mapaniwala ka nila. Tapos ay bigla silang sasalakay. Kaya nga palagi naman akong nakahanda, Kapitan Cardo. Hindi ako magtitiwala sa kanila. Gusto ko nga na patayin silang lahat. Matapos naming mahakot ang mga isda sa truck na nasa kalsada, tinimbang na yon ng mga biyahero at binayaran na. Malaki rin ang naging partihan namin ang pagkakataong yon kaya tuwang-tuwa kami lahat. Kaya nang sumunod na gabi na pumalaot kami, tuwang-tuwa kami dahil umaasa kami na muling makakahuli ng mas marami at mas malalaking isda. Pero kabaligtaran ang nangyari ngayon kaysa noong nakaraang gabi. Nakailang hagis na kami ng lambat ay pangilan-ngilang isda lang ang nahuhuli namin. Parang nag-alisan na ang mga isda sa gawing yun ng karagatan. Bakit wala na naman tayong nahuli na isda? Ay noong nakaraang gabi lang ay maraming isda dito ah. Oo nga, Kapitan Cardo. Nakakapagtaka nga ang nangyayari ngayon. Parang wala nang isda sa lugar na to. Tsaka, masyadong tahimik ang alon ngayon dito. Nakakapagtaka dahil may bahagi pala ng dagat na tahimik. Pati ang simoy ng hangin ay mainit. Hindi ko gusto ang sobrang katahimikan ng paligid ngayon. Anong ibig mong sabihin, Gimo? Marami na akong karanasan, Kapitan Cardo. Kapag nagduda ako, siguradong mayroong hindi magandang mangyayari. Delikado tayo sa lugar na ito. Hindi nga nagkamali si Gimo sa kanyang hinala dahil maya-maya lang ay nakarinig kami ng mga boses ng babae na nagkakatuwaan. Kasunod ng malambing na awitan na kapag narinig ng sinuman ay tiyak na maaakit. Parang mawawala sa sarili dahil parang may hipnotismo ang mga boses na yon. Natigilan kaming lahat. Hinahanap namin kung nasaan ang mga babaeng yon. Alam na namin na magindara ang mga yon kaya alam na namin ang aming gagawin.
Veteranong manunugis ng aswang si Gimo kaya bago pa lang kami pumalaot ay itinuro na niya sa amin ang aming gagawin sakaling makaharap na nga ang mga salot na aswang sa dagat. Di nagtagal ay isa-isang lumutang mula sa ilalim ng tubig ang mga magagandang babae na mayroong mahahabang buhok. Nagustuhan niyo ba ang matamis naming mga tinik? Sumama kayong lahat sa amin para mapasa inyo ang kasiyahang hinahanap niyo. Hayaan ang aking mga tauhan. Abutin niyo ang kanilang mga kamay at lumusong kayo sa tubig. Mga hangal lang susunod sa gusto mong mangyari. Alam naman namin ang gagawin niyo sakaling mahilan niyo kami sa ilalim ng tubig. Papatayin niyo lang kami, di ba? Kaya uunahan na namin kayo. Tama si Dante. Kaya tikman nyo ang aming mga palaso! Ina! Hindi sila tinabla na mapang-akit nating mga boses. Napatay nila ang dalawa sa ating mga tauhan. Maaari nyo lang mahipnotismo ang taong makakarinig sa boses nyo. Pero hindi kami yon. Dahil may inilagay kami mga bulak sa aming mga tenga. Kaya hindi yon tatalam sa amin. Mamamatay kayong lahat! Mga salak! Hindi inaasahan ng mga magindarang mga sumunod naming aksyon. 3 pa sa kanila ang napana namin na tinamaan sa mukha at sa lieg. Ang tinamaan sa dibdib ay namatay din kaya naman ang karamihan sa kanila ay muling lumubog sa tubig. Kaya naging alerto na kami. Lahat ay pumwesto sa magkabilang sulok ng bangka. Nagulat kaming lahat nang bigla ay tumagilid ang aming bangka. Paano nga ay may mga malalaking isda na may mahahaba at matutulis na nguso ang bumangga doon. Paulit-ulit nilang pinatamang kanilang mga nguso sa dingding ng bangka. Dahilan para unti-unting magkaroon ng butas ang dingding ng bangka. Buknoy! Patakbuhin mo na ng mabilis ang bangka. Umalis na tayo dito bago patuluyang lumubog ang bangka natin. Hayan na naman ang mga bagindara! Humanda kayong lahat! Hindi kayo makakatakas! Mamamatay kayong lahat! Nagkita tayong muli pangit na aswang! Kung hindi kita napatay noon, ngayon ay mamamatay ka na! Ikaw ang mamamatay ngayon, hangal ka! Dahil kasama ko na ang aking inay. Siya ang pinakamalakas sa aming lahat! Oh, naku po! Napakalaki naman ang magindarang aswang na yan! Pugita ang kalahating katawan niya! Kayo pa lang ang unang nakakita sa aking anyo! Kaya malas nyo! Dahil hindi ko kayo patatawarin! Sa inyo lang kami nahirapan ng ganito! Kaya sobra ng galit ko sa inyo ka! Panahin natin ang halimaw na pugita na yan! Sa ulo ninyo asintahin mga kasama! Sabay-sabay nga naming pinana ang magindarang aswang na may katawan ng pugita. Pero mabilis na kumilos ang mga galamay niyon. Kaagad na pinuluputan ang mga patay na magindara. Itinaas ang mga iyon para ipangharang sa mga palaso namin. Sa mga iyon tumama ang mga palaso, tapos ay buong lakas niyang ibinalibag sa aming bangka ang mga bangkay ng mga magindara. Nayanig ang aming bangka nang bumagsak sa amin ang 3 patay na magindara. Sinabayan pa ng pagbangga ng malalaking isda kaya habang tumatakbo ang bangka ay gumiray-giray yun. Hanggang sa salubungin kami ng malaking alon na kagagawan din ng magindara na mayroong katawan ng pugita. Kumapit kayong lahat! Nawasak na ang unahan ng ating bangka! Tataob tayo! Kapitan Cardo, dumapa ka! May magindara sa likuran mo! Nakaakyat na sa bangka natin! Tirahin mo na, Dante! Iligtas mo si Kapitan Carlo! Mamamatay ka, alimaw! Maraming salamat, Dante. Talagang asintado ka. Sa mata mo na sa polang magindara, kaya nahulog siya sa tubig. Hindi pa tayo ligtas, Kapitan Cardo! Tataob ang bangka natin! Nawasak na ng malaking alon! Huwag niyong bitiwan ang mga armas ninyo! Nasa tubig ang ating mga kaaway! Eto na yata ang ating katapusan! Diyos ko! Tulungan mo po kami! Tuluyan na ngang tumaob ang aming bangka. Nawasak yun at nahati sa 2. Nang mahulog kami sa tubig ay kaagad kong nakita ang isang magindara na papalapit sa akin kaya pinana ko siya. Tinamaan yun sa dibdib. Nang lumingon ako sa likuran nakita ko naman ang 2 malalaking isda. Ang may matulis na nguso ay sumugod papalapit sa akin pero pinigilan sila ng isa pang grupo ng malalaking isda na mayroon namang mapupulang nguso na matutulis din.
Sila ang naglaban. Nang manaig ang lakas ng malaking isda na mayroong pulang nguso ay binalingan niya ako. Kasalukuyan ko namang nilalagyan ng palaso ang aking pana. Bago pa ako makapaglagay, binangga na ako ng malaking isda kaya tumalsik ako sa ibabaw ng tubig. Nakasampa ako ulit sa wasak na bangka namin. Dante! Tumakas ka na! Bitiwan mo ako! Dino! Bulancardo! Anak ng lintik! Naunahan na naman tayo ng masisibang isda na yon. Nalunok na nila ang mga lalaking yon. Tayo ang nagpakahirap. Pero sila ang nakinabang! Sila ang nabusog! Meron pa na mag-isa ina. Ang lalaking ito. Malaki ang atraso niya sa atin. Siya ang pumatay sa kapatid kong si Berna. Sige, sa atin ang isang to. Gutom na ako! Humanda ka, lalaki! Gugutay-gutayin ko ang laman mo! Nang umangat ang mga galamay ng magindarang may katawan ng pugita ay hinugot ko ang mahabang itak sa bayna na nakalagay sa aking bewang. Nang makalapit sa akin ang unang galamay, tinaga ko yun. Nagulat pa ang aswang nang maputol ang kanyang galamay. Noon ko naisip na talagang mabisang panglaban sa kanila ang mga benditadong bagay. Dahil doon ay nakaramdang ng panganib ang mga aswang, napaatras sila kahit galit na galit ay naghanap pa ng magandang pagkakataon para salakayin ako. Walang hiya ka! Pinutol mo ang galamay ko! Lalo mo lang akong ginalit! Dudurugin kita! Sige! Lumapit kayo para matikman niyo ang talim ng hita ko! Sige, lapit! Gusto niyo akong kainin? Maghirap muna kayo! Mamamatay akong lumalaban! Mga kasama, paligiran natin ang hangal na to. Nagugutom na kayo, hindi ba? Pwes, pagpiyastahan natin ang katawan niya! Mag-ingat kayong lahat. Mukhang hindi pangkaraniwan ang hawak ng itak. Hindi ko na mapahaba ang naputol kong galamay. Parang may sumpa ang itak niya. Tama ka! May sumpa nga ito para sa mga katulad yung kampo ng kadiliman! Hindi naggagaling ang sugat mo hanggang sa mamatay ka na! Hangal na lalaki! Patayin niyo siya! Sabay-sabay nga na sumampa sa lugar na kinalalagyan ko ang mga magindara. Pinaligiran nila ako kaya naman bawat lumapit sa akin ay tinataga ko pero hindi ko sila matamaan dahil maliksi na ang mga kilos nila. Isa sa mga magindara ang umiktad sa ere. Kumampas sa mukha ko ang buntot niya. Sa lakas niyo ay paluhod akong bumagsak. Hanggang sa maramdaman kong binangga ng isda na may pulang nguso ang wasak na bangka na kinalalagyan ko. Muli akong nahulog sa tubig at bago pa ako makakilos ay sinakmal na ako ng isda at inilangoy papalayo sa lugar na yon. Nawalan na ako ng malay. Nang ako ay magising, nasa ibabaw na ako ng malalaking bato sa dalampasigan. Muli ay nakita ko ng harapan ang babaeng may ginintuang buhok. Gising ka na pala, Dante. Ikaw na naman? Saan ako naroon? Sino ka bang talaga? Ako si Milagros. Nandito ka sa baybayin ng isla namin. Dito ka dinala ng alaga kong isda. Inutusan ko kasi siya na bantayan ka kasi delikado ang buhay mo. Alagang isda? Ibig sabihin isa kang magindara? Kayong sumalakay sa amin. Ang mga alaga mong kumain sa aking mga kasamahan. Huwag kang lalapit sa akin. Hahampasin kita nitong kahoy na hawak ko. Sandali lang, Dante. Huwag kang magalit sa akin. Bitiwan mong kahoy na yan. Hindi ako kasing sama ng iniisip mo. Masama kayong nilalang, layuan mo ako. Hindi mo ako maluloko. Oo, normal kang tao ngayon kasi maliwalag ng paligid. Tirik ng araw. Pero pagdating ng gabi, yung mga paa mo, kung hindi magiging buntot ang isda, tiyak na magiging pugita. Makinig ka muna sa akin, Dante. Marami ka pang hindi alam kaya dapat mo muna akong bigyan ng pagkakataong magpaliwanag. Ang mga kagaya nyo, hindi na binibigyan ng pagkakataong magpaliwanag. Papatayin kita habang hindi ka pa nagbabago ng anyo. Naging agresibo ako. Kaagad akong lumapit kay Milagros at pinalo siya ng kahoy sa mukha. Bumagsak siya at nawalan ng malay.
Pero may isa pang babaeng dumating, napakabilis niyang nakalapit sa akin. Naagaw niya sa akin ang kahoy at sa kanya ako sinuntok sa panga. Sa lakas ng pagtama ng kamao niya sa panga ko, nawalan ako ng malay. Nang magising ako, nasa loob na ako ng isang kubo. Marahan akong bumangon. Hinawakan ko ang aking panga. Ramdam ko pa rin ang sakit ng suntok ng babaeng yun. Kaagad akong bumangon at lumabas ng kubo. Nagulat ako nang makitang maraming tao sa labas ng kubo ko. Ang mga hindi ko inaasahang makita ay naroon silang lahat. Itay! Paring Romel! Nandito rin kayo? Nasa kabilang buhay na ba ako? Patay na rin ba ako kagaya nyo? Hindi ka papatay, Dante. Buhay na buhay ka. Kung ganun, isa lang tong panaginip. Tama po ba ako? Hindi ka nananaginip, Dante. Buhay ka. Buhay ako. At si Romel. Tama si Mang Ponso. Buhay pa tayo, paring Dante. Yun ay dahil sa mga mabubuting Magindara na pinamumunuan ni Milagros. Naguguluhan ako. Anong ibig niyong sabihin? Hindi ba kinain kayo ng malalaking isda? Teka, kagaya rin ang nangyari sa akin. Malaking isda rin ang tumangay sa akin para ilayo ko sa mga Magindara. Ang mga Magindarang sumasalakay sa tao ay masasama. Sila iyong mga isinumpa dahil sa paggawa ng kasamaan. Ang mga narito naman ay mabubuting Magindara. Alaga nila ang malalaking isda na yon na nagligtas sa atin. Ang mga isdang may matulis na nguso ay masama din. Yung may mapupulang nguso ay mabubuting isda. Alaga ng mga Magindara narito. Kung ganun, sila Kapitan Cardo at Gimo, nandito rin ba sila Tatay Ponso? Oo. Nandoon sa kubo na yun, oh. Wala rin silang malay kasi nasugatan sila dahil ang mga isdang nagligtas sa kanila ay madugong nakipaglaban sa masasamang isda. Pero ligtas na sila ngayon. Hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nagaganap sa akin sa pagkakataong ito kaya ilang ulit kong sinampal ang aking sarili. Nang maramdaman ko ang sakit sa aking mukha, natiyak kong hindi nga ako nananaginip. Kaya niyakap ko na lang si Tatay Ponso. Muli tumulo ang luha ko dahil sa matinding kasiyahan. Tapos ay pinuntahan ko ang kubo kung saan naroon sina Kapitan Cardo at Gimo. Nakita kong wala pa rin silang malay. May mga sugat sila sa ulo pero ampat na ang pagdurugo ng mga yon dahil sa mga dinikdik na halamang dagat na itinapal doon. Nang lumabas ako ng kubo, saka ko lang naalala si Milagros. Malaki ang kasalanang nagawa ko sa kanya. Tatay Ponso, si Milagros po ba ay isang kubo na katira? Gusto kong humingi ng pasensya sa kanya. Malaking pagkakamaling ginawa ko. Sa magandang kubo na yun siya nakatira. Kaya lang wala na siya yan. Bakit po? Nasaan na siya? Ayon sa mga Magindarang nakausap ko patay na daw si Milagros. Kaya dinala na nila sa ilalim ng dagat. Doon sa kabaong nayari sa bato. Para doon ihimlay ang katawan niya. Si Milagros patay na? Ibig sabihin na puruhan siya ng ginawa kong pagpalo sa mukha niya? Mahina ang ulong bahagi ng katawan ng Magindara. Kaya siya nagkaganoon ay dahil sa lakas ng palo mo sa kanya. Kasi, akala ko kasi sasaktan niya ako. Talaga bang patay na siya? Oo, pare. Yun ang nadinig ko. Pero bago daw tuluyang mawala si Milagros, inuutos sa mga tauhan na alagaan ka at huwag sasaktan. Kasi hindi mo naman alam ang katotohanan. Hindi ko talaga yun sinasadya, pare.
Hindi ko naman kasi alam na mabubuti pala sila. Nanaig sa akin ang galit lalo na nang malaman ko na alaga nila ang mga isdang yun. Saan ba siya dinala? Gusto ko siyang makita. Huwag kang mapangahas, Dante. Hindi natin teritoryo ito. Huwag mong gisingin ang natutulog na galit ng mga magindarang narito. Mababait sila pero pinuno nila ang nasaktan at nawala nang dahil sa iyo. Hindi ko pinakinggan ang sinabi ni Itay. Lumapit ako sa mga matatandang magindara na naroon. Tinanong ko kung nasaan si Milagros, kung saan nila dinala. Noong una ayaw nilang sabihin kung nasaan siya pero nakokonsensya talaga ako sa aking ginawa kaya umiyak ako sa harapan nila. Naunawaan naman nila ako kaya itinuro sa akin kung nasaan si Milagros. Isinama nila ako sa isang yungib na sakop ng isla. Nakalubog sa dagat yun kaya sumisid kami at sa kabaong nayari sa bato, doon nakahiga si Milagros. Marahan akong lumapit sa kanya. Hinawakan ko ang kanyang kamay habang pinagmamasdan ang maamo niyang mukha. Nakaramdam ako ng sobrang kirot sa aking dibdib. Patawarin mo ako, Milagros. Sa kabila ng kabutihan mo sa amin, ay ito pang iginanti ko sa iyo. Iniligtas mo ang mga mahal ko sa buhay. Iniligtas din ako ng alaga mo. Pasensya ka na kung naging marasa ko sa iyo. Patawad. Dante, nakita mo ba sa ilalim ng tubig ang himlayan ni Milagros? Opo, Itay. At sobrang sakit ng dibdib ko habang pinagmamasdan ko siya. Habang nakahiga sa kabaong nayari sa bato. Parang hindi ko kayang isipin ng babaeng naging mabuti sa akin ay ganun ang isinukli ko. Noong iniligtas nila kami ni Romel, ako ang nakiusap sa kanya na baka pwedeng bantayan kanya. Kasi alam kong magagalit sa iyo ang mga masasamang magindara dahil napana mo ang isa sa kanila. Pumayag naman siya. Kapag nasa dagat ka, ibinabantayan ka niya. Ibig sabihin siyang dahilan kaya marami kaming nahuling isda. Siya rin pang babaeng nakita ko ng gabing yon na nakasubaybay sa amin. Oo, siya nga iyon. Napakabuti niya sa kabila ng magiging magindara niya. Pero tatay, bakit kasi namalagi pa kayo dito ng maraming araw? Bakit hindi pa kayo umuwi? Para sana naging malinaw sa akin ang lahat. Kagaya ni na Kapitan Cardo, nasugatan din kami ng malubha. Hindi ka agad nakabawi ng lakas kaya nagpagaling kami dito. Teka anak, umiiyak ka ba? Hindi po, Itay. Napuwing lang ako kaya napapaluha ang mga mata ko. Anong napupuwing? May alikobok ba sa ilalim ng tubig? Kahit hindi ka magsalita, alam kong nasaktan ang damdamin mo nang makita mo si Milagros sa ganoong kalagayan. Hindi na ako kumibo. Pinahid ko ang aking luha. Nang bumalik ako sa aking kubo ay may tuyong damit na ibinigay sa akin ng isang magindara na naroon. Nagpalit lang ako ng damit tapos ay muling lumabas ng kubo. Nagpunta ako sa dalampasigan. Naupo sa mga batuhan na naroon habang nakatanaw sa kalawakan ng dagat. Sobra ang panghihinayang ko dahil hindi kami nagkakilala ng matagal ni Milagros. Panay na lang ang buntong hininga ko habang dumadampot ng maliliit na bato at ibinabato sa dagat. Matagal akong namalagi sa lugar na yon. Nang mapagod ako sa ginagawa kong pagbato sa tubig ay naupo ako habang nakatingin sa malayo. Lumipas ang mahabang oras na natili ako sa tabing dagat. Noon muling lumapit sa akin si Itay at sa pagkakataong ito kasama na si Paring Romel.
Dante, alalim na ang gabi, hindi ka pa babalik sa kubo mo. Dito na lang muna ako, Itay. Gusto ko lang mapag-isa dito. Parang Dante, wala nang matauhan ka hindi ka pa kumakain. Ayaw mo bang lagyan muna ng laman yung sikmura mo? Huwag na muna, pare. Hindi naman ako nakakaramdam ng gutom eh. Anak, alam ko ang nasa loob mo. Pero wag mong kalilimutang iniligtas ka ni Milagro para mabuhay. Hindi siya magiging masaya kung makikita niyang unti-unti mong papatayin ang sarili mo. Huwag kayo mag-alala sa akin, Tay. Mamaya lang. Babalik na ako sa kubo ko. Mas makakaluwag sa dibdib mo kung isisigaw mo sa dagat ang nasa sa loob mo. Sige na. Gawin mo ang sinabi ko, anak. Milagros! Kung naririnig mo ako ngayon, sana ipatawarin mo ako. Hindi kaya ng konsensya kung mapatay ang isang nilalang na pinagkakautangan ko pala ng buhay ko. Kung babalik ka lang pangako, gagantihan ko ang lahat ng kabutihan mo. Sige. Umiyak ka lang. Pagkatapos niyan ay magiging maluwag na ang dibdib mo. Maging matibay ka at tanggapin ang anumang nangyari. Nang makaalis sila Tatay Ponso at paring Romel, patuloy akong impit na umiyak. Paulit-ulit kong sinambit ang pangalan ni Milagros. Tapos ay muli akong naupo sa batuhan habang nakatingin sa malawak na karagatan. Naalala ko yung mga pagkakataong nakita ko siya. Yung maamo niyang mukha at matatamis na ngiti. Di nagtagal, naglakad-lakad ako sa dalampasigan. Paminsan-minsan ay nakikita ko na mayroong mga magindara na pumupunta sa dalampasigan at tinitingnan ako. Isa nga sa kanila ang nagsabi na huwag kong sisihin ang sarili ko. Kapag ganoong mga salita, lalo akong nalulungkot dahil naalala ko kung paano ko pinalo si Milagros. Muli napaiyak ako habang nakaupo sa buhanginan hanggang sa lumipas ang mahabang oras. Sa gilid ng bangka, ako'y napahinto. May babae sa dagat, liwanag ng mundo. Buhok niya'y humahalik sa alon at bituin, at mata niyang tila ako'y tinatawag. Lumapit ang bangka, lumalim ang gabi, hanggang dagat at langit ay naghalo sa akin. Isang maling hakbang, isang huling sigaw, at ako'y hinila ng yakap ng alon. Sa ilalim ng tubig, mundo'y naglaho. Hininga ko'y naputol, nanalangin ako. Akala ko'y wakas na ang lahat ng ito, hanggang may kamay na humila sa puso ko. Pagmulat ng mata sa buhangin ng pampang, babae sa harap ko, luha'y kumikislap. Hindi siya multo, hindi panaginip, ngunit sa titig niya may lihim na higit. Sa ilalim ng alon, nandun ka, gandang di kayang takasan. Magindarang aswang, mahal kong himala, ikaw pala ang bumuhay sa aking hininga. Kung ito ang kapalaran, sa dagat mo ako natutong mabuhay. Dante? Dante? Bakit dito ka natulog sa buhanginan? Milagros? Buhay ka?
Hindi naman ako namatay, Dante. Nakatulog lang ako ng matagal dahil sa lakas ng pagpalong mo sa ulo ko. Ang ulo kasi ang mahinang parte sa katulad namin. Kaya nang mawalan ako ng ulirat, dinala nila ako sa aking himlayan. Kaya nakatulog ako ng ilang araw hanggang sa makabawi ako sa tubig ng tubig dagat. Pasensya ka na. Nagkamali ako. Hindi ako naniwala kagad sa mga sinabi mo. Patawarin mo ako sa aking ginawa. Handa akong tanggapin na naman ang parusang ibibigay mo. Talaga ba? Gagawin mong lahat kahit ano? Oo. Gagawin ko kahit anong gusto mo para makabawi ako sa lahat ng kabutihang ginawa mo sa akin. Hindi ko alam kung papayag ka. Pero ang gusto ko manatili ka sa lugar na ito sa piling ko. Manatili dito? Sa piling mo? Oo, yun ang gusto ko. Pero kung hindi mo naman kaya, ayos lang naman sa akin. Basta sinabi ko na sa'yong gusto ko. Pero gusto ko gawin mo yun ang hindi napipilitan para maging masaya ka din. Oo, Milagros. Payag ako sa kondisyon mo. Gusto ko yan para magkakilala naman tayo ng matagal. Babawi ako sa mga kabutihang ginawa mo sa amin ng tatay Ponso ko. Nagpapasalamat ako sa iyong ama dahil nakiusap siyang hanapin kita. Alam mo ba na una pa lang kita makita? Naging masaya ng puso ko. Yun ang unang pagkakataong nakaramdam ako ng ganun. At nabigani naman ako sa ganda ng iyong boses. Kaya unang pagkakataon pa lang, ay ginusto ko nang makita ka. Kaya lang ay nanaig sa akin ang galit nang maalala kong nangyari kay Itay. Sa ilalim ng alon, nandun ka. Gandang di kayang takasan. Sirenang aswang, mahal ko sa'yo ko'y sinugal ang buhay ko. Kung ito ang kapalaran, hayaan mong lamunin ako ng dagat mo. Kung ako'y tao at ikaw ay dilim, bakit sa'yo ako nagiging buo pa rin? Kung gutom ka sa dugo, gutom ako sa yakap. Pareho tayong isinumpa ng pangarap. Kung huling gabi na ito sa lupa, pahiram ng isang halik sa ilalim ng tala. Mas pipiliin kitang mahalin sa dagat kaysa mabuhay sa pampang na wasak. Sa ilalim ng alon, nandun ka. Hindi alimaw sa paningin ko. Ikaw ang awit na hinanap ng puso. Kahit kapalit ay ako, maging darang aswang mahal ko. Kung ito ang wakas, sa dagat mo ako uuwi. At kung bukas ay wala na ako, makinig ka sa alon. Ako yun. Tama nga si Milagros, nang bumalik kami sa kinaroroonan ni Tatay Ponso ay natuwa ang lahat nang makita kami. Nang pagkakataong yun ay gising na gising ang mga magindara, lalo na nga at bilog na bilog ang buwan. Nang makalapit na kami sa kanila, lahat ay lumapit sa amin ni Milagros. Ang mga magindara na naroon ay bahagyang yumukod bilang pagbibigay galang sa kanya. Mga kasama, bilog na naman ang buwan. Tsak nasasamantalihin naman ito ng mga masasamang lahi ng Magindara. Kumalat kayo sa karagatan. Ipagpatuloy niyo ang nasimulan natin. Iligtas ang mga mangingisda sa mga salot na sina Carissa at Aling Maming. Mag-iingat lang kayo. Mabuti naman at magaling ka na, Milagros. Muli kang nagising mula sa ilang araw at gabing pagkakatulog. Sana'y patawarin mo ang aking anak. Hindi niya kasi alam ang totoo. Pero nang malaman niya ang nangyari, talagang dinamdam niya. Alam ko yon, Mang Ponso.
Ang kalungkutan niya niyang gumising sa akin nang puntahan niya ako sa aking higaan. Ramdam ko ang paghihirap ng kalooban niya. Kaya nang magising ako, siya agad ang hinanap ko. Kaya bilang ganti, ay mananatili ako sa lugar na to, Tatay Ponso. Hanggang kailangan ako ni Milagros. Salamat naman kung ganoon, Dante. Makalipas ang mahabang oras, nagbalik ang mga tauhan ni Milagros. Mayroong malubhang na sugatan. Ayon sa kanila ay nakalaban nila ang mga masasamang magindara. Nalaman ko rin na ang iba nilang mga kasama ay kinain ng mga masasamang magindara na pinamumunuan ni na Aling Mameng at Carissa. Kaagad namang kumilos ang mga manggagamot na tauhan ni Milagros para gamutin ang mga sugatang kasama nila. Milagros, habang buhay ang mga masasamang magindara na yon, hindi matatapos ang lagim sa karagatan. Marami pa ring tao ang mapapahamak. Dapat sa mga salot na yun ay mamatay. Alam ko yon, Dante. Pero hindi sila basta-basta mauubos. Higit silang malalakas kaysa sa amin dahil kumakain sila ng tao. Kaya hindi rin namin sila kayang labanan ng harapan. Kahit kasi mga kagaya namin, kinakain din nila. Talagang masasama ang mga lahi ng mga magindarang iyo. Milagros, kapag nakabawi na kami ng lakas, handa kami makipagtulungan sa iyo. Kailangang matapos na ang pag-aasik nila ng lagip. Tama si Tatay Ponso. Ngayong alam na namin ang kahinaan ng mga magindara na yon, madali na natin silang matatalo. Ang kailangan lang ay ang mga binditadong armas namin. Pero nasa ng mga binitadong gamit na sinasabi mo? Nalubog sa dagat sa lugar kung saan kami sinalakay ng mga masasamang magindara na yun eh. Baka pwede na ipasisid mo sa mga tauhan mong magindara ang aming mga armas. Malaki ang maitutulong ng mga yon sa atin. Saka parang na rin maging handa tayo. Sakaling lumusob dito ang mga masasamang halimaw na yon. Hindi nila basta makakita ang islang ito dahil nasa ilalim ito ng karagatan. Nasa ilalim ng tubig ang islang to? Paanong nangyari yun? Hindi ba ulap ang natatanaw natin na yun? Ang islang ito ay natatakpan ng malaking kristal. Kaya nakikita pa rin natin ang buwan kahit na nandito tayo. Hanggang sa dalampasigan, nasa sakop ng malaking kristal. Ang mga taga rito lamang nakakalam ng lagusan kung paano makakalabas dito. Ang mga masasamang magindara na yun, alam ba nila ang lugar na ito? Hindi nila ito basta makakita dahil napapaligiran ng matataas na bato ang lugar na to para mga bundok. Napakalawak ng karagatan. Para ding sa inyong lugar. May mga lugar na patag at meron ding mga bundok. Marami ring yungib sa ilalim ng dagat na meron nakatira na iba-ibang nilalang. Para din palang lupang ilalim nitong dagat. Talagang maraming hiwaga ang itinatago ng karagatan. Ang mga alaga naming mga istang uutusan kong hanapin at kunin ang mga binitadong armas nyo. Halika, Dante. Samahan mo ako sa dalampasigan. Sumang-ayon naman ako kay Milagros. Sinamahan ko siya sa dalampasigan. Sumipol siya at di nagtagal naglutangan ng malalaking isda. Lumapit ang mga yun sa amin. Kinausap sila ni Milagros at iniutos niya na bumalik ang mga malalaking isda sa lugar kung saan kami sinalakay ng mga masasamang magindara at kunin doon ang mga nabitawang benditadong armas. Waring naunawaan naman ang mga isda ang inutos ni Milagros kaya kaagad na umalis ang mga yun. Hanggang dito sa dalampasigan ng bakod na kristal. Si ilalim ng batuhan na yan ang daanan para makalabas ka sa islang to. Napakagaling naman. Para tayo nasa loob ng isang malaking bote na merong maliit na lagusan. Napakalinaw ng kristal. Kaya kahit nasa ilalim tayo ng tubig, ay kita pa rin ang kalangitan. Isa yan sa hiwaga ng karagatan. Sayang nga lang, merong mga masasamang magindarang patuloy na naghahasik ng kasamaan sa lahi namin at sa lahi ng mga tao. Matatapos din ang lahat ng kasamaan nila, Milagros. Hindi magtatagumpay ang kasamaan sa kabutihan. Sana nga mangyari iniisip mo, Dante. Kami ng mga kasama ko gusto na ring mamuhay ng tahimik. Gusto namin makapagkaibigan sa mga tao para matulungan sila sa kanilang paghahanap buhay dito sa dagat.
Pero dahil sa masasamang magindara, hindi namin yun magawa. Tama ka. Kagaya ng nangyari sa atin. Iniisip namin na lahat ng mga kagaya nyo ay masama. Dahil sa kagagawa ni Carissa. Mabuti na lang, maayos na tayo ngayon. Alam mo bang matagal na kitang sinusubaybayan? Ako ang dahilan, kaya marami kayo nahuhuling isda. Kasi gusto kita, Dante. Pareho pala tayo ng nararamdaman, Milagros. Nabighani na ako sa'yo nung una pa lamang tayo magkita. Nabahiran lang ng pagdududa dahil sa masasamang magindara na yon. Pero ngayon, hindi na ako papayag na mawala ka sa akin. Mahal din kita. Napangiti ng matamis si Milagros tapos ay yumakap siya sa akin. Hindi ko napigilan ang aking sarili na nayakapin din siya ng mahigpit at halikan. Nang titigan ako ni Milagros, lalo akong nakaramdam ng pananabik sa kanya. Kaya bumalik kami sa bahay niya. Nagkulong kami roon na mahabang oras para palayain ang pananabik na nararamdaman namin sa isa't isa. Lumabas lang kami roon nang marinig namin ang boses ni Kapitan Cardo at Tatay Ponso. Tatay Ponso? Kapitan Cardo? May kailangan po ba kayo? Nandito na ang mga benditadong armas natin. Nakuha na ng mga tauhan ni Milagros. Ang malalaking isda ang kumuha niya sa dagat. Mabuti naman nakabalik na pala sila. Ang mga magindarang tauhan mo ang may dala ng mga ito. Ay, pwede na nating simulan ang paghahanap sa mga masasamang nilalang na iyon. Magiging madugo ang labanan. Sakaling hanapin natin at harapin ang mga mababagsik na magindarang yon. Pwedeng ilan sa atin masugatan ng malubha at ang ilan ay mamamatay. Nakahanda ba kayong gawin yon? Para sa katahimikan ng mga tao at mga magindara ay handa akong tumulong, Milagros. Ayokong habang buhay na magtago at pabayaan lang sila sa ginagawa nila sa mga mangingisda. Saka ang alam ng mga mahal namin sa buhay ay patay na kami at nilamon ng dagat. Kaya kahit mamatay kami sa labanang ito ay wala nang iiyak dahil tiyak na natanggap na nila yon. Tutulong din kami. Handa na rin kami kahit anong mangyari. Magiging masaya ako kapag nakapatay ako ng masamang magindara. Makatabla lang ako ay ayos na. Ang problema lang ay paano tayo makakalaban sa kanila. Wala na ang mga bangka namin. Nawasak na. Merong mga bangka dito na yari sa malalaking kabibe. Yun ang ginagamit namin kapag pumupunta kami sa ibabaw ng tubig. Magagamit natin yun para hindi kayo malunod sakali makalabas na sa lugar na ito. Mabuti naman kung ganun, Milagros. Malaking tulong ang mga yon para makalaban kami. Iuutos ko rin na alalayan kayo ng mga tauhan ko. Para ano man ang mangyari, magkakatulungan tayo. Nang makita ni Milagros ang kagustuhan naming makatulong ay natuwa siya kaya nang sumapit ang gabi, magkakasama kaming lumabas ng isla. Ginamit namin ang malalaking kabibi nilang mga bangka. Nang lumutang kami sa ibabaw ng tubig, nakita namin ang bilog na buwan. Nang igala ko ang aking paningin, wala akong nakita na ilaw ng mga bangka. Wala na kasing pumapalaot para mangisda sa takot sa mga aswang sa dagat. Pabor naman yun sa amin dahil madali naming makikita ang mga masasamang nilalang na yun. Palibhasa ay alam din ni Milagros kung saan madalas na lumalabas ang masasamang magindara. Hanggang isang bangka ang nakita namin. Wala na ang mangingisdang sakay niyon. Puro bahid ng dugo ang naroon. Tiyak na nabiktima na nila may-ari ng bangkang to. Sariwa pa ang mga dugo. Baka hindi pa nakakalayo sa lugar na itong mga aswang na yon. May naisip akong paraan. Gamitin natin ang bangka na to para maakit ang mga halimaw na yon. Kaming dalawa ni Gimo ang sasakay dito. Sige, pare. Maganda nga yung naisip mo. Tayo ang magiging pain para lumabas sila. Sige, ganun ang gawin natin. Hindi kami lalayo sa inyo. Susubaybayan namin ang mga kilos nyo. Halika na, Gimo. Sumampa na tayo sa bangka. Sumang-ayon naman sa akin si Gimo. Sumampa kami sa bangka. Ibinaba namin ang mga pana sa loob ng bangka. Tapos ay pinailaw namin ang debateryang ilaw na naroon.
Tapos ay nagkunwari kaming nangingisda. Kaagad kong hinagis ang lambat. Di nga nagtagal nagkatinginan kami ni Gimo. Paano ay nakarinig kami ng mga tawanan ng mga babae. Alam namin na yun na nga ang mga magindara na hinahanap namin. Kaya marahan naming dinampot ang mga pana namin. Nang lumutang nga sa tubig ang dalawang babaeng magindara, kaagad kaming inakit. Pero alam namin ang gawain nila. Hindi nyo na kami malilinlang! Mga halimaw kayo! Dapat kayong mamatay! Yeah! Sa wakas, ay nagpakita rin kayo sa amin. Mga hangal kayo! Nasapul mo siya, Dante. Pero hindi sapat ang isang palaso lang sa kanila. Mga kasama, tapusin ang dalawang hangal na yan! Patayin ang mga halimaw! Tumataka sila! Habulin natin! Ngayon ay kayo naman ang tumakbo para mabuhay! Pero hindi na namin papayagan na makapagsumbong pa kayo sa mga kasamahan ninyo! Dalawang palaso pa nga ang tumama sa dalawang magindara na tatakas sana. Tinamaan sa likod ng mga iyon na naging dahilan ng kanilang kamatayan. Kaagad namang kumilos sa mga tauhan ni Milagros, kinuhang mga bangkay at hinatak papunta sa ilalim ng dagat para itago. Ayon sa kanila, itinatali nila sa ilalim ng mga korales sa mga bangkay kaya hindi na yun basta makikita ng mga kasamaan yun. Ipinagpatuloy namin ang paghahanap sa iba pang mga masasamang magindara at sa pagkakataong ito ay ang dalawa sa tauhan naman ni Milagros ang naging pain. Sumakay sa mga bangkang kabibi ang dalawa at nagtatawanan habang naglalaro sa tubig. Kami naman ay nasa di kalayuan lang. Maya-maya lang biglang tumaob ang bangkang kabibi. Ang mga malalaking isda na may matutulis na nguso pala ang may gawa. Kaagad na lumangoy papunta sa amin ang mga tauhan ni Milagros. Humanda kayong lahat! Jack, nakasunod na ng malalaking isda na yan ang mga magindarang aswang! Ha? Hayan na nga sila! Naglabasan na ang 4 na aswang! Heto na ang tunay na laban! Humanda kayo ngayon sa akin! Ha? Hinahabol na nila ang mga tauhan ni Milagros. Papunta sa atin. Humanda kayo! Tsak na magugulat ang mga hangal na yan. Hindi nila alam na nahulog sila sa patibong. Nang makalampas nga sa aming bangka ang dalawang tauhan ni Milagros, bigla kaming lumabas at tinira namin ng mga palaso ang 4 na magindarang aswang. Dahil benditado ang mga armas namin, tumago sa mga palaso sa katawan ng mga aswang. Kasunod nyo ay kaagad silang sinugod nila Milagros. Pinilipit nila ang leeg ng mga yon hanggang sa mamatay. Nang mapatay namin ang 4 na magindarang aswang, tumakas ang malaking isda. Hindi na namin hinabol yun. Tapos ay napansin namin na papasikat na ang araw kaya ipinasya namin na bumalik na sa isla ni na Milagros. Naging matagumpay ang una nating pagsalakay sa kanila. Pero alam ko na sa pagkakataong ito, Jack, na nagwawala na sa matinding galit sina Carissa at Aling Mameng. 6 sa mga tauhan nilang napatay natin. Tama ka. Tsak na nakapagsumbong na ang tumakas sa malaking isda. Naging pabayarin tayo. Hindi dapat pinatakas ang isda na yon. Dapat pala'y sinama ko ang aking mga alagang isda para nanatiling lihim ang ginagawa nating pagkinos. Tama ka. Tiyak na sa mga susunod na pagkakataon ay magiging maingat na ang mga yon. Lalo pa nga at alam na nila ang ginagawa natin. Basta, palagi lang tayong maganda sa anumang mangyayari. Sige na, magpahinga na tayong lahat. Mamayang gabi muli tayong aalis para hanapin ang kuta nila. Sige, antok na nga ako at pagod na din. Kaya gusto ko na rin matulog. Tatay Ponso, sandali lang po. Gusto ko sanang sabihin sa inyo na umuwi na kayo sa atin. Tsak na sa nangyari, lalo nang magkakagulo ang mga lahi ng Magindara. Maedad na kayo. Kaya sana, gugurin nyo na ang nalalabing yung buhay sa baryo natin. Siya nga naman, Mang Ponso. Hindi ko naman kayo pipigilan. Kung gusto nyo kahit ngayon, ipapahatid ko na kayo sa dalampasigan ng baryo nyo. Kagabi, habang nasa ibabaw tayo ng tubig ay naisip ko na yan. Pwede na nga ang iniisip ninyo. Pero, matanda na ako, Dante. Milagros. Gusto ko na ang nalalamig buhay ko ay gamitin sa bagay na gusto ko.
At yon ay ang tumulong sa inyo para sa kapayapaan ng tao at mga mamubuting magindara. Pero itay, Kung mamatay man ako sa pagkikipaglaban sa masasamang magindara, masaya ko iyong tatanggapin. Karangalan ko yun, anak. Kapag dumating ka sa ganitong edad sa akin, pipiliin mo rin gawin ang bagay na gusto mo. Wala na nga akong nagawa para baguhin ang pasya ni Tatay Ponso. Nakita ko naman na masaya siyang lumayo sa amin ni Milagros. Pumunta siya sa kubo niya. Sina Kapitan Cardo, Gimo at Rommel ay napatingin na lang sa akin. Kahit hindi sila magsalita, alam ko ang ibig nilang sabihin. Pabayaan ko na si Tatay Ponso kung ano man ang gusto niyang gawin. Di nagtagal, pumasok na kami Milagros sa aming kubo at nagpahinga. Pero hindi pa kami nagtatagal doon, nakarinig kami ng ingay sa labas kaya lumabas na nauna si Milagros. Gulat siya nang salubungin siya ng isa sa kanyang mga tauhan. Sugatan yun. anong nangyari, Milagros? Natuklasan na ng masasamang magindarang islang ito, Dante. Nandiyan na daw sila sa bukana ng lagusan. Kaya wala na tayong panahon para tumakas. Wala na talaga kayong pagkakataon para tumakas pa. Lahat kayo na nagtatago sa lugar na ito ay uubusin namin. Paano niyang nahanap ang lugar namin? Dahil sa mga alaga naming isda. Sila ang nagsabi sa amin kung ano ang ginawa mo at ng iyong mga tauhan sa aking 6 na tauhan. Naging pabaya ka. Hindi mo na malayang nasundan kayo ng mga alaga ko. Kaya ngayon, nandito na ang lahat ng aking mga tauhan para lipulin kayo! Isang lahi lang ng magindarang dapat na maghari sa lugar na to. At yun ay ang lahi namin. Ang mga mahihinang magindara na kagaya nyo ay dapat lang magipagkain ng mga kagaya namin. Huwag kayo masyadong mayabang. Nakalimutan niyo na yata ang lugar na to'y balwate ko. Kapag pumasok dito mga nilalang na merong masamang kalooban, hindi na makakalabas kailanman. Ganyan ba? Pwede mabuti kung ganon. Habang nakakulong kami dito, ay kayo ang gagawin naming pagkain! Sa palagay ko hindi mangyayaring gusto mo, pangit na halimaw! Ikaw nga! Ang hangal na lalaking pumutol sa 2 kong galamay! Buhay ka pa pala! Ako nga yun! Mabuti naman at hindi mo ako nakakalimutan. Eto kang itak na ginamit ko eh. Gagamitin ko ulit ngayon para ubusin ang mga galamay mo! Ang hangal din na yan ang kumagat sa tenga ko hanggang maputol. Buhay pa palang buwisit na yan! Hindi lang akong nabuhay. Pati ang mga kasamahan ko. Lahat sila'y narito. Tumingin kayo sa paligid nyo! Nagulat sina Aling Maming at Carissa nang igala nila ang kanilang paningin. Nakita nila sina Tatay Ponso, Kapitan Cardo, Rommel at Gimo na may hawak na mga pana at nakatutok sa kanila. Ang iba namang magindara ay naroon din at nakahanda na ring lumaban. Ganun pa man ay hindi namin nakitaan ng takot sina Aling Maming at Carissa. Lalo lang naging mabangis ang mga anyo nila pati na rin ang mga tauhan nilang naroon. Mabuti naman! At kayo na ang pumarito. Hindi na kami mahihirapang hanapin pa kayo. Hangal! Sa akala mo ba'y matatakot kami sa inyo? Higit kaming malalakas at mababagis, kaya baliwala kung lalaban kayo! Nakakalimutan mo yatang wala tayo sa tubig. Kaya makakalaban kami ng parehas sa inyo. Isa pa ay benditado ang aming mga armas na pwedeng pumatay sa inyo. Huwag kayong maniwala sa sinasabi ng matandang yan! Patayin silang lahat! Kaagad na lumusob ang mga tauhan ni Aling Maming. Hindi sila nagpakita ng takot. Kaagad namang kumilos sina Tatay Ponso. Pinana ang mga magindarang papalapit sa kanila. Mayroong mga nasa pool ng palaso at mayroong nakailag pero sinalubong naman yon ng mga tauhan ni Milagros. Nakipaglaban na rin ng walang takot ang mga yon. Nang makita ko naman na sinugod na ni Carissa si Milagros, mabilis akong kumilos. Pinana ko si Carissa at tinamaan yun sa balikat. Sa galit naman ni Aling Maming, hinampas ako ng kanyang galamay. Bumagsak ako sa batuhan. Tatapusin natin ngayon
yan ang laban natin, hangal na lalaki. Alam mo bang hanggang ngayon ay sumasakit ang aking naputol na galamay? Ayaw nang gumaling ng aking sugat! Hindi na talaga gagaling yun, halimaw ka. Halika dito! Sumugod ka! Para malagdagan ko pang sakit ng katawan mo! Papatayin kita! Dudurugin ko ang katawan mo! Ang mga galamay mo ang puputol-putulin ko! Yeah! Ah! Walang hiya ka! Pinutol mo na naman ang isa kong galamay! Hangal kang talaga! Dito na matatapos ang kasamaan mo! Mamatay ka! Umas! Hindi ako ganon kadaling talunin! Nagulat ako nang pumulupot sa kamay ko na may hawak na itak ang isang galamay ni Aling Maming. Ang isang galamay naman ay sa aking lieg at ang isa pa ay sa aking bewang, tapos ay iniangat ako sa lupa. Sa higpit ng pagkakapulupot ng galamay niya sa aking lieg, unti-unti na akong kinakapos ng hangin. Hindi ko naman maigalaw ang aking katawan, lalo pang humigpit ang pulupot ng galamay sa aking kamay kaya nabitiwan ko na ang itak na hawak ko. Panay ang piglas ng mga paa ko pero hindi na talaga ako makawala. Yan lang ba ang kaya mong gawin? Kawawa ka namang nilalang! Unti-unti kitang dudurugin bago kainin! Walang iyakan talaga! Alimaw ka! Walang iya ka! Bitiwan mo ang anak ko! Halimaw ka! Para sa iyo ang palasong ito! Aray! Walang hiya kang matanda ka! Nagulat si Aling Maming nang tumama sa kanang dibdib ang palaso ni Tatay Ponso. Dahil doon nabitawan ako ni Aling Maming. Sa galit niyon, hinarap niya si Tatay Ponso. Pinuluputan niya ng galamay, itinaas at saka ibinalibag sa batuhan. Unang tumama doon ang likuran at ulo ni Tatay Ponso. Nang makita ko yun, kaagad akong tumayo. Dinampot ko ang itak at itinusok sa likuran ni Aling Maming. Ilang ulit kong ibinaon sa likuran niyang benditadong itak at ang panghuli ay itinusok ko sa kanyang batok kaya unti-unti na siyang nanghina at bumagsak. Ina! Walang hiya ka talagang lalaki ka! Hindi kita mapapatawad! Yun ang bagay sa mga masasamang magindarang kagaya nyo. Dapat lang sa inyong mamatay! Hangal ka, Milagros! Papatayin kita! Ikaw ang mamamatay! Dapat nang matapos ang paghahari ng kasamaan sa lugar na ito! Nang bumao ng matatalim na kuko ni Milagros sa dibdib ni Carissa ay dinukot niya ang puso niyon. Kaya wala na ring buhay na bumagsak si Carissa. Ang mga tauhan nila ay isa-isa na ring napatay. Nanlulumo akong pinagmasdan ng paligid. Maraming magindarang namatay sa panig ni na Aling Maming at sa panig ni na Milagros. Marami din ang nasugatan. Pero nanginig ang aking tuhod nang makita kong patay na rin sina Itay at Kapitan Cardo. Hindi rin sila nakaligtas sa madugong labanan. Marahan akong lumapit sa bangkay ni Itay. Itay, ito na nga bang sinasabi ko sa inyo eh. Hindi lang kayo marunong makinig. Paring Dante, masaya namang namatay si Mang Ponso. Walang bakas ang pagsisisi sa kanyang mukha. Ito ang gusto niya. Makasama ka hanggang sa huling laban. Hindi naman masasayang ang pagbubuhis niya ng buhay, Dante. Dahil simula ngayon, wala na magindarang mananakit ng mga tao. Kaya pala, parang nagpapaalam na rin si Kapitan Cardo habang kausap ko. Ganito palang mangyayari. Iuwi niyo sa kanilang pamilya ang bangkay ni Kapitan Cardo. Tapos ng mga kaguluhan, kaya makakauwi na kayo. At umasa kayo na magiging payapa at maayos ng pangingisda ninyo. Salamat, Milagros. Ikaw, Paring Dante, sasama ka bang umuwi sa amin? Oo. Gusto kong mailibing si Itay sa tabi ng puntod ni Inay. Sige, yun ang gawin natin. Pero uminom muna kayo ng tubig na to. Alam kong pagod kayong lahat. Masama kung mababasa kayo ng tubig dagat ang pawisan. Uminom nga ng tubig sina Paring Romel at Gimo mula sa isang pilak na tasa.
at iniabot naman sa akin ni Milagros ang isa pang tasa na kulay ginto. Doon ako uminom. Matapos yun parang nawalan na ako ng malay. Nang magising ako, nasa dalampasigan na kami. Nagkakagulo na ang mga tao habang iniaahon sa buhangin ng bangkay ni Itay at Kapitan Cardo. Nakita ko na tauhan na rin si Gimo at Romel kaya marahan akong lumapit sa kanila. Paring Romel, nandito na tayo sa ating baryo. Buhay tayo. Tatalo natin ang mga masasamang Magindara. Anong Magindarang sinasabi mo, paring Dante? Nakalog na ba yung ulo mo sa tindi ng alon at tumama sa atin at nagwasak ng bangka natin? Hindi mo ba natatandaan? Galing tayo sa isla ng Magindarang mababait. Di ba, Gimo? Tinulungan tayo ni na Milagros. Ha? Sino bang sinasabi mong Milagros? Saka, anong isla yun? Para naman kayong baliw eh. Kaya nga namatay sina Tatay Ponso at Kapitan Cardo kasi napalaban tayo sa masasamang Magindara. Namatay sila dahil nalunod. Baliw ka na talaga. Halika na nga at ayusin natin ang bangkay nila. Ang natatandaan ko lang sinalpok tayo ng malakas na alon. Baka nga gawa yun ng Magindara eh. Pero wala naman akong nakita. Nagtataka ako, pero bakit walang matandaan ang aking mga kasama? Malaking palaisipan sa akin ang bagay na yon, kaya nang mailibing si Tatay Ponso muli akong namalagi sa dalampasigan, sa malaking bato para maghintay kay Milagros. Hanggang sa muli ko nga siyang nakita at doon nasagot ang aking tanong. Sinadya ko ipainom sa kanilang tubig na bubura sa kanilang mga alaala. Sa lahat ng nangyari sa isla ng mga Magindara, ayaw ko kasing kumalat ang tungkol sa amin. Baka meron pang magka-interes na hanapin ang isla namin. Pero, uminom din ako ng tubig, hindi ba? Oo, pero tubig yon para madaling kumali ang mga sugat mo. Dahil mahal kita, Dante. Mahal din naman kita, Milagros. Isasama mo na ba ako sa isla? Hindi na maaari, Dante. Nabahira na ng kasama ng isla namin dahil kinakarisa. Kung ordinaryong tao na kagaya mong papasok doon, baka hindi kayanin ng katawan mo ang negatibong enerhiya na kulong doon. Baka maging masama ka. Kaya palagi na lang kitang pupuntahan dito. Oo, Milagros. Palagi akong maghihintay sa'yo. Mahal ko. Sa ilalim ng alon, nandun ka. Hindi alimaw sa paningin ko. Ikaw ang awit na hinanap ng puso. Kahit kapalit ay ako, Magindarang aswang mahal ko. Kung ito ang wakas, sa dagat mo ako uuwi. At kung bukas ay wala na ako, makinig ka sa alon. Ako yun. Mula nga noon, palagi na ako sa tabing dagat. Iniisip ng karamihan sa aking mga kababaryo na nasisiraan ako ng ulo, lalo na kapag nagkakatuwaan kami ni Milagros. Nakikita nila at tumatawa akong mag-isa. Wala naman akong pakialam sa sasabihin nila, basta ang mahalaga. Masaya ako sa babaeng pinili kong makasama habang buhay. At yan po ang aking karansang hindi ko makakalimutan, Sir Jupiter. Isang matamis na alaalang dadalhin ko hanggang sa huling sandali ng buhay ko. Salamat po sa pakikinig and more power sa inyong channel. God bless.